Yan guys, thank you. Yan. Meron ng audio guys. Meron na ba audio guys? Narinig na ako guys. Oh yes. Thank you, Soulful Bell, Aji Akon, Michelle, best friend, Jesse Girls, thank you. Lynn Lacochera, yes, thank you. Alam niyo guys, bigla ako nag-LS ngayon. Kakailaw lang talaga sa amin. Kaka-restore lang yung ilaw. Lahat talagang totally blackout for how many hours. First time in my life, guys, na naranasan ko ganun katindi. 5.7 dito sa amin sa May Angeles. Alam mo yung nasa duyang ka, gaganyan-ganyan ka, maririnig mo yung lagit-git, alam mo yung lagit-git ng kesame, lagit-git ng floor, alam mo yung parang, alam mo, babagsak, parang babagsak. Nako, grabe. Hindi ko alam guys kung ano yung gagawin ko kanina. Tatakbo doon, babalik dito, lalabas ako, hindi ko alam. Pero buti ka mo yung apartment namin is matibay. Yung apartment namin guys, nasa gitna siya ng dalawang mataas na building. Fourth floor, yung dalawa. Yung kami hanggang second floor lang. So hindi ko alam kanina. As of now guys, nanginginig pa ako, totoo. Kasi meron pa minsan mga aftershock. Pero at least kahit pa paano, malayo kami doon sa sentro mismo, sa may Chuson Supermarket. Kung nabalitaan nyo doon sa may Lubao. Ay, Lubao ba yun? Porac. Medyo mas malayo kami doon, pero doon kasi yung sentro, yung Chuson Market na sorry guys, hindi ko mabasa ngayon guys yung mga message nyo kasi gusto ko talaga i-update ngayon. I-share ko yung aking naramdaman kasi kanina gusto ko mag-vlog kaso hindi ko na kaya guys kasi nanginginig ako kasi first time na ganun katindi. Ganun palang feeling guys na hindi mo alam yung gagawin mo. Ano uunahin mo? Bababa ba ako o hindi? Talagang hindi ko, unexplainable guys. Unexplainable talaga yung nararamdaman mo. Pag nandiyan ka na pala, yung lahat ng mga drill na natutunan mo, hindi mo kayang gagawin yon. Hindi mo magagawa yung drill na yon kasi yung mind mo parang basta guys talaga, sorry talaga, hindi ko talaga ma-explain, grabe yung pader, makita mo gumaganyan-ganyan, pati yung mga building. Nako, thank you Lord lang talaga kasi matibay talaga yung ano namin. Actually guys, ngayon, hindi ko lang kasi makuha yung camera ko. Yung pinto namin yan, may crack yung wall. Nagka-crack siya yung wall, tapos yung dito sa likod namin, nag-crack din siya. Parang may lamat siya. Grabe guys. So, mas ano pa rin kami dito kaysa dun sa kabila na talagang yung supermarket na yon bumagsak. Maraming na-trap doon. May lima nang namatay doon at saka may mga nakaipit pa. Hanggang ngayon, nanonood ako ng live sa isang TV station dito sa amin sa Pampanga. Hanggang ngayon, ongoing pa rin yung rescue nila doon. So, talagang mas matindi yung sa Porac. Kasi mas malapit sila doon sa may Sambales. Kasi mas nauna yung pag pumunta ka sa Sambales, pag daan mo dito sa may kabila, sa may Bataan, Porac madadaanan mo. So yung doon mismo yung malapit na sentro, mas malapit sila doon sa may Sambales. So at least kahit papaano kasi hindi lang namin alam kung ilang oras naman tong ilaw, kung pinagbigyan lang kami kasi wala talagang tubig eh. Kasi baka bukas or mamaya totally putol na naman to. Pati lahat-lahat kasi hindi pa sila tapos. So, ganun palang feeling guys. So, lahat, Jessie Girls, welcome. Ang Tall Body Marketicala. Yan. From Arnold Carino, yan. Si Jane Kathleen, hello, good evening sa iyo. Tall Imads, yan. LMS Vlogs, welcome sa inyo lahat. Yan. Tita Ria Vlogs, hindi ko na nabasa. Yes, yan. Yes, meron na kami connection. Hindi ko lang alam kung tuloy-tuloy na to or ano lang kami. Gusto ko nga umikot bukas guys kung titingnan ko yung mga ano doon, yung mga iba. Kasi pero medyo malayo pa sa amin 'yan.
Yes, intentional ma'am. Thank you. Yes, okay lang tayo. Yun lang, yung experience lang talaga mahirap. Hindi mo makakalimutan yung experience na ganun. Thanks God yourself, Kuya po. Love you from Ate Juday. Yes, thank you, Ate Juday. Nanay Nawaray, morning host. Yes. Thank you, Nanay Nawaray. Good evening po dito sa may Pampanga. Kuya Paul, kumusta ka na? Pati si Lola Joby, okay yun. Nandun sila sa kabila. Kakausap ko lang kanina. Hello, Marketikala from JS Girls. Marketikala, sa Pora, Kuya Paul, ang matindi. Yes, sa Pora kasi yun yung supermarket na yun, yung Chuson. Yun yung bumagsak. Kasagsagan siguro marami na grocery doon. Maraming na-trap doon. Grabe talaga yung lindol. Yes. First time ko naranasan yun, Arnold. Sa buong buhay ko, grabe. Although kanina talagang medyo napaluha ako. Akala ko yung sinasabi na the big one, yung sinasabi lagi. Kasi yung Pampanga, guys, may fault din dito na nakakonekta doon sa the big one. Akala ko kanina yun na yun. So yan kaya ako din kanina blankong utak ko hanggang ngayon. Yes. Ganun pala yung feeling pag talagang sa'yo na ikaw na naka-experience. Lahat talagang hindi mo maano lahat eh. Hindi mo pailiwanag lahat yung nararamdaman mo. Pray for everyone, my dear friends. Thank you, Jesse girls. Thank you. Good evening, Jane. Kumusta? Ingat kayo dyan. Yes. Okay naman tayo. Malayo naman tayo dun sa Porac na yung pangalawang sentro. Yun nga lang mas okay, malakas din dito kasi kanina sa amin. Nakatakot nila pag Pinas, usually dyan sa Japan, grabe 9 years ago na. Totoo yun, Giacon. Markito, salamat ngayon, ligtas naman kami ang anak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Yun nga, Ate Michelle eh. Siguro sa inyo, Ate Michelle, di masyadong malakas. MS Vlog, hello host, good morning. Good evening, MS Vlogs. MS Jane, Katrika Naria. Yan. Lutong Balik, kumusta Ken? Yan, ito, Kabalen. Yun, yung mga kababayan natin, mga kabalin natin, marami naapektuhan. Yung SM Pampanga, di ba, puro salamin yun. Merong part doon na ilang mga kiosk doon, wasak, yung mga salamin ng SM Pampanga. Tapos yung sa Porac, yun yung supermarket. Hello, Giacon. June Production. Hello, June Production. Welcome. Kuya June. Lucky Jeven, good evening po. Lucky Jeven. Stacy, tara mag-isdaan. Yes, mag-isdaan pa yan. Maglambatan kayo dyan. From Kuya Mads. Bigla ako napatayo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi saan ko tatakbo. Your connection is unstable. Yan. God at okay kayo, Ate Michelle. Ingat po sa lahat. I'm ready sa dapat i-prepare. Yes. Siguro all body mark yung sinabi mong get ready after lindol. Kasi may aftershock, kung ano man yung kailangan mo, i-ready mo after na lindol. Pero kung bigla ang lindol at saka ikaw mismo na nandyan, hindi mo alam kung anong gagawin mo talaga. Promise. Akala ko kasi dati ganun din eh. O ganito ganyan, pag nandyan na pala, pag naunahan ka na ng pag nakita mo yung mga tao nagsitakbuhan na, tapos hindi pwedeng hindi ka kakalma. Yun pala yun. Ako din, iiyak ngayon, di ko alam kung ano yung gagawin ko sa anak ko. Wala akong madampot na pantakip ko sa katawan at ng anak ko. Oo, yun kanina. Medyo napaluha lang ako kanina, akala ko, kasi second floor pa kami eh. Grabe naman, mag-ingat pala kayo dyan, host, at sa lahat ng mga taga Pampanga. Yes, kasi di namin alam, baka mamaya aftershock pa. Kasi yung aftershock yun yung pinakadelikado. Yung aftershock kasi hindi lang yan ngayon lang eh. Baka may kapatid pa yan. Hanggang bukas pa yan. Yun yung binabantayan pa eh. Malakas din Kuya Paul as electronic fan namin kusang lumabas sa pinto. Oo, malakas talaga. Grabe. Sanay ako sa mga parang konting konting indayog lang. Pero kanina talaga naranasan ko talaga, grabe. Charge ka ng Kuya Paul, dapat ma-charge. Baka may patin yung imo ng kuryente. Yes, meron kaming tall body. May power bank kaming 24,000 mAh. Naka-charge lahat yun. Michelle Azuro, salamat. Michael Tombale. Dito sa Laguna, ramdaman namin medyo malakas din. Tapos yung nabalda ko sa Pampanga, sobrang lakas pala yata. Basta alert. Yes, talagang dito dumaan, papunta siguro sa Zambales. Sa Zambales, Castillejos kasi yung pinaka-sentro, 6.1.
Pero sa 5.7, pero malakas. Kumusta po yung lahat? Grabe nakatatang Lindol. Be safe everyone. Yan, salamat, Jane. Ambot sa inyo, host, okay lang ba kayo dyan? Yes, okay lang ambot. Kakaakyat lang din namin. Kasi madilim kanina, walang ilaw, so ayaw kami paakyatin. Jackie, kayo kamusta? Kuya, kamusta ko dyan? Ito, Jackie, medyo sa Angeles, merong part ng Angeles, yung mga BPO, call center guys sa Angeles sa Clark, baka walang pasok ngayong gabi, kasi hanggang ngayon di pa pasok. Kasi ibang building doon, nagkalaglag yung mga Quezoni, yung mostly, kaya grabing traffic kanina dito sa Angeles din, kasi hindi na sila pinapapasok, pinalabas na sila lahat. Pati yung airport guys ng Clark, na tamaan din, yung mga bubong nila nakandahulog-hulog. Pray lang po tayo palagi dyan, host. Yes, nandyan talaga lagi yung pray. Ingat po kayo dyan sa Pinas. Yes, Simple Mary TV, thank you, Simple Mary TV. Blessed Life, host, sana okay, please, sana office ka nila mag-isa na sa 7th floor. Baka kung laglagan yung frame sa office, kung rin yung beats ko, guys, sana magkadikit-dikit pa naman yung buildings. Oo, mahirap talaga pag nasa taas ka. Ako nga, 2nd floor lang eh. Ninervyos na eh. Next slide, kumusta lahat? Lolonik, welcome. Banas naman yung sila Kuya Paul, be safe po din sa Pampanga. Yes, okay na ngayon, Ate Van. Yan nga lang hanggang ngayon, medyo pa pala, meron din talagang mga konting aftershock pa. Marketical na karas na po Kuya Paul sa malakas na Lindol, as in doon mo masasabing hindi mo gagamit ang training kapag nandiyan na talaga as in. Oo, hindi mo talaga magagamit yung mga training mo, yung mga drill, hindi mo na siya magagamit, makakalimutan mo na talaga, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Yung production sa Manila din, host, malakas ang Lindol. Oo, sa Manila din. Ati ko nasa Pampanga, vlog out lang ngayon. Hindi pa buong Pampanga, guys, may ilaw. Not totally buong Pampanga mayroong ilaw. Yung mga konting, lang siguro, binalik na yung ilaw. Pero ang sabi nila, hindi tutuloy-tuloy. Baka later or madaling araw o ika-cut din po lahat habang aayusin lahat. Kaya sabi ko, habang meron, samantalahin ko na kasi maraming nag-message sa akin kanina. Kasi yung data dito guys, grabe din. Hindi mo rin, loading lang kaya yung data. Marami akong nababasa na mumusta sa akin, mga ka-YT din natin, hindi ko masagot-sagot dahil usad pagong. Nung nag-ilaw, sabi ko, try ko baka may internet, kahit putol-putol. At least alam nila, ako na okay ako rito. Thank you guys sa lahat ng mga ka-YT ko, mga tropa, mga nagkumusta sa akin. Thank you. Okay lang po. Okay lang ako dito. Kasi sa takot at kaba, hindi ko paliwanag na sa 2nd floor pa naman kami. Oo, hindi mo talaga maano. Lalo may bata ka. Ako nga wala akong anak dito, wala akong kasama eh. Hindi ko nga alam kung gagawin ko kanina. Dinadaan ko lang sa tawa. Pero hanggang ngayon guys, talagang hindi pa ako kumain guys, hindi pa ako kumain. Kasi parang wala pa akong ganang kumain. Nasa isip ko kasi, baka mamaya pag kumain ako, bigla na naman kasi ilang beses talaga kanina. Yung pinakamalakas, tapos after ng ilang minutes, meron na naman. After ng ilang minutes, meron na naman. Kaya sabi ko, takot ako ngayon, baka pakain ako, tapos biglang akong tatakbo. Tinatawa ko lang guys, yung talagang kaba ko. Kung nakita ko yung sa airport sa Clark, natamaan din yung Clark. Host, malapit na sa workplace ng sister ko sa Clark Airport. Oo, ay mga BPO sa Clark talagang apektuhan din. Blessed Life, for your beats to Makati area ako ay lakas. Yan sa Blessed Life daw may i-upload. Simply Yet, ingat kayo host, just keep on praying. Yes, thank you Simply Yet. Vanessa, ingat sa mga aftershocks. Yes, yung aftershock kasi yun yung pinakadelikado eh. Di ba nayanig na siya? Kung sa yanig na malakas, syempre nag-crack na yun. Hindi pa ka matumba. Once may aftershock, kahit mahina yan, baka dun mag-collapse ang mga building, mga ganun. Michelle Azaro, thanks God din, walang natin sa pamilya lang na sa amin, nakakaiyak talaga. Yes, cool ka na dyan, Ate Michelle. Jane kasi, ungat ki palagi, pray lang po tayo. Yes, salamat, Jane. Inday Garnet, ingat po kayo lahat nasa Pinas. Yes, thank you. Market Kalahan, God has a reason why things happen. Just keep safe everyone. Sa mga taga-Pampanga, God bless you all and everything's gonna be alright. Yes. Okay naman yun eh. Alam ko talaga, yung Kapampangan, grabe. Grabe yung pananampalata ng Kapampangan. Bakit? Nung dumaan yung Mount Pinatubo, mas sobra pa rito sa lindol na to. Why?
Kasi buong Pampanga, muntik na mawala sa mapa yun. Pero tingnan mo yung mga Kapampangan. Grabe yung kanilang pananampalataya. Strong pa sila ngayon. Thor Chandler, ingat po, God bless. Thank you, Thor. Blessed life, Torian host, magpanik lahat ng takbuhan, hindi mo na alam gagawin mo. Oo, totoo yun talaga. Pag nagpanik na lahat. Next stage, Blessed Kate, safe din tayo dyan. Oo. Yes, thank you guys sa pagpasok sa aking LS. Salamat. Kakatakot talaga yan, kawapi yung mga taga-Sambales kasi may possible na magka-tsunami. Pag-pray din natin sila. So Ate Van, sabi naman ng T-Box, wala pong tsunami na mangyayari kasi yung lindol sa lupa tumama, hindi sa tubig. Ulit-ulit na sinasabi ng T-Box kanina na walang tsunami na mangyayari kasi yung lindol sa lupa tumama at hindi sa tubig. Kasi kanina may bali-balita, kumalat, magka-tsunami. Pero pinaano na sila ng T-Box na huwag kayong maniwala kasi yung lindol sa lupa tumama. Nahihilo pa rin ako till now, tagal-huminto ng pila ako kasi para kang dinuduyan. O tama yun, Blessed Life, talagang dinuduyan ka. Maramdaman mo talaga. Kahit alam mo guys, tumayo ka, maglakad ka, hindi ka makatayo ng diretso. Nung nandito ka kanina sa amin, hindi ka makatayo ng diretso. Talagang gaganyan-ganyan ka. Talagang parang bata ka na mag-aaral pa lang ng maglakad. Parang ganun, kasi kailangan mo magganon sa pader. Ako nga kaya pala habang nag-realize nagulat ako kasi aftershock na sa amin. Talagang gumalaw ang bahay. Tapos nasa taas pa naman ako ng bahay. Oo. The Star Anthony Vlog po daan ng post bago matulog. Yes, thank you to Star Anthony Vlogs. Thank you for coming. Blessed Life, thanks next day. God bless you po. It's Riley Whitey. Yes, thank you Riley. Buti naman nga kuya yun yung narinig ko. Oo, At Ivan yun yung sinabi na walang mangyayaring Sambales. Grabe, ang daming gumupo din sa Pampanga. Let's keep safe po. Diyan, host, Paul. Yes, thank you to Sir Batini Vlogs. Thank you. Katakot, sabi ni Nanay Waray. Yes, thank you. MJ, Mr. Itlog, ingat po kayo lahat. Salamat, MJ. Start with letter G. Hello, Kuya Paul. Hello, Ate G. Thank you. Welcome. Third Chandler, hi, Blessed Life. Hello, Kuya Musta, di ba sa Pampanga ka? Yes, Joseph, nandito ako sa Pampanga. Naranasan ko, ang hindi ko pa naranasan sa buong buhay ko, Joseph. Start with letter G. Musta po kayong dyan? Be safe, Kuya. Yes, thank you. Mr. Watson Vlog, hello, Mr. J. Itlog, Mr. Riley Whitey, at Thor Chandler. Buenas noches, ingas po sa lahat, yung mga taga-Pampanga. Yan, thank you. Mag-divers, but keep safe, mga ka-tuber. Yes, thank you. Sa market, thanks to God, hindi naapektuhan ang fault line dyan sa Pampanga. Yes, kasi guys, ang Pampanga, meron 3 fault line. Yung isang fault line, yung pinakadelikado, yung nakakonect doon sa may pinakamalaking dam, yun yung pinakadelikado dito pag yun ang gumalaw. Kasi baka mawawala yung Maynila pag naapektuhan yun. MJ, Mr. Itlog, hi, the story. Joseph, buti naman, safe kayo. Yes, Joseph, thank you. Market Kalap, Kuya Paul, kumusta ako kay Lola Joby? Yes, di ko pa alam kung kailan kayo makikita ni Lola Joby. Sige pa, kumusta kita, tol buddy. Star Wadini Vlogs, hello, ingat din, Mr. J. Itlog. Joseph Wadini Vlogs, MJ, Mr. Itlog, yan, Tito Brysky, news reporter ka na din, Brad. Yes, stay safe sa lahat. Yes, thank you, Tito Brysky. Yan. Na-update ko lang yung nangyari, yung talagang naaktuhan ko talaga. Ganun parang nararamdaman pag ikaw na talaga yung nasa akto, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Vanessa May, Diyos ko, wag naman sana katakot. Yes, yun, Ate Van. Pero meron pa naman ngayon may mga aftershock pa naman ngayon, pero hindi na ganun mararamdaman. Kasi naka-tune in pa rin ako sa T-Box hanggang ngayon Nag-report sila kasi kailangan din natin malaman. Baka kasi bigla naman gagalaw uli. Kasi yun yung lindol Hindi porket ilang oras na natapos na yung lindol. Possible may babalik yan or mga aftershock. Yun yung binabantayan. Mr. Riley Joseph Vlog. Mr. Itlog, hi Joseph. Started hi. Grabe talaga. Mag-pray na lang po tayo. Simple Shell Forever. Hi Paul, kumusta?
O nga kanina dito sa amin, medyo malakas kasi naramdaman ko. Yun nga, simple. Nakakaawa lang talaga guys kanina kasi yung malapit kami sa isang malaking hospital. Hindi rin nga alam kung anong gagawin. Nasa labas na lahat, yung pasyente na talagang may naiwan doon, bigla ng blackout. Yun yung nakakaawa talaga guys eh. Sabi ko i-vlog ko pero ayaw ko mag-vlog. Ayaw kong magpasikat o ayaw ko matrending yun kasi naawa naman ako doon sa mga taong i-vlog ko na gano'n na nga nangyayari. Tapos i-video ko pa, ipopost ko pa sa social media. Di ba? So, hindi ko tinuloy. Dito sa Manila, ng internet 1 hour, kaya agad ako nakapag-update kung anong nangyari. Dito sa amin, simula nung nag-dulo na kami ilaw eh. Pero ngayon guys, meron kaming, hindi ko alam kung baka maputol to kasi sabi na hindi stable yung ilaw namin. Siguro pinag-ano lang muna kami. Siguro para makakain, para makapasok sa bahay, titingnan. Pero ang sabi kasi nila, baka mamaya or madaling araw, ikakat din ulito. Kasi habang gagawin nila yung sa malaking naapektuhan dito sa may Pampanga. Idol proudly from the Hello, kumusta po? Kumusta ka dyan bro? Ito medyo kinakabahan pa, Idol. Kasi talagang naranasan natin yung ganun pala. Grabe. Naninawaray, tama host, yes. Kaya nga sabi ko parang hindi ako inaantok ngayon guys. Hindi talaga ako inaantok. Kasi ang pagbabantay ng aftershock almost 24 hours yan. Hindi porket tapos na yung isang malaking ganun, kumpiyansa ka. No. Kasi sabi ng P-Box, huwag kayong kumpiyansa kasi minsan may mga aftershock. Yung aftershock, yun po yung pinakadelikado. Market ikala good to know, okay kayong lahat ng people. Ingat. Mauna na po ako kay Paul pag-out. Pag umaga na ako bukas. Yes, thank you, tall body. Thank you, tall body, Mark. Ingat. God bless. Simple self, pray lang tayong lahat. Ingat lang din yan. Yes, thank you, simple. Sana wala naman nangyayari na dito ganun na ongoing yung tapos biglang mag-blackout. Kasi guys biglaan talaga, grabe. Kahit ako di ko alam na, akala ko kanina yung dumaan parang tricycle lang. Kasi may tunog may tunog siya. Kumpiyansa ako, akala ko tricycle lang. Kasi syempre along the highway kami. Highway talaga, MacArthur Highway. Mostly kasi minsan pag may dumaan na truck, malalaking bus or truck, minsan magagalaw talaga yung bahay mo, second floor kami gagalaw ng ganyan lang. So, natural lang sa amin yun. So, ngayon parang hindi na tricycle. Sabi ko, talagang gumano na. Gumaganyan-ganyan na talaga. Ayun na. Lindol na talaga. Sumigaw na ako. Bye everyone. God bless you. Stay safe and pray. Yes, thank you, Buddy Mark. Thank you. Malakas daw din sa Sambales ng Pampanga. Yes, Idol proudly from the actually mayroon ng 5 namatay dito sa Pampanga dahil gumuho yung isang supermarket dito sa may Pora, sa may Pampanga. Gumuho siya, so maraming na-trap doon. Ongoing yung yung rescue nila. Torchandler, High Simple Chef Forever. Torchandler, High Proudly Proudly. Vanessa Mayos, dasal na lang tayo. Michelle Azuro, tama Kuya Paul. The Surrounding Vlogs. Harap pati yung Clark Airport, bumagsak yung Kisame. Yes, merong part ng Clark Airport na natamaan. Pati yung mga call center sa Clark. Yung iba wala nang pasok kasi pinauwi na lahat. Proudly hello. Yes, sabi ni Idol. Nicole08 Vlog. Hello host. Hello Nicole. Welcome. Vic Barsmigo, Marketikala, hello watching. Marioni Vlogs, hello sa lahat. Hello. Ate Marioni, welcome. Nicole08 Vlog, saan po banda? Yes. Dito sa may Pampanga. Ang Idol, Ate Nicole. Marina Vlogs, hi host. Kumusta kayo yung Clark City ni P30? Malalaman natin siguro yan bukas, Idol. Pero as of now, wala pa nang report yun kasi mabilis yung report. Yung report lang talaga ng yung SM, mga BPO sa Clark, yung airport, yung isang supermarket dito sa Clark na medyo malaki din. Yun yung natamaan. Taas kili-kili na buhok po, sabi ni Ambot. Simple Forever, hi Torchandler, musta? Okay, matagal na, naalala mo pa ba? Yan, sabi ni Simple. Big Box Nico, hello host from USA. Yes, thank you. Welcome from USA. Manok Keys, hello, Manok Keys, welcome. Musta kayo dyan? Ito okay lang. Medyo, hindi pa kampante.
Helena Quijano, hello Paul, hello, Ate Helena, welcome. I'm yours, Kuya Host, dito mo na may. Yes, thank you, I'm yours, Helena. Magandang gabi dyan sa Pinas, yes, magandang gabi. BJ lang, Paul, yes, BJ lang. Ito guys, actually, kung narinig nyo, nag-text na naman yung MDRNC sa amin. Yan, masilaw kasi. Yan, kaka-text na naman. Aftershocks ay inaasahan, maging handa at siguradong ligtas ang sarili at pamilya. Kaya sabi ko guys, hanggat maaari hindi ako matutulog ngayon kahit walang ilaw kasi talagang yung aftershock, yun yung binabantayan talaga. Proud people, impossible na walang tama yung mga sports center doon. Possible siguro wala, idol, kasi medyo malayo-layo sila. Yung Clark, yung tinatayuan kasi doon, idol, part na yun ng Tarlac. Hindi siya part ng Pampanga, idol. Yung yung gagawing SEA Games na mga stadium doon, hindi po siya part ng Pampanga. Dito lang nadaan sa Clark. Pero yung lupa na tinatayuan is part ng Tarlac. Helena Quijano, musta sa lahat dito yan, Torchander, at hi at Helena Quijano. Hi, but ang pangit ko, sabi ni Manokis. Nananawaray, take extra potions host. Yes. Lynn Laquachera, ingat-ingat kayo dyan. Friend, thank you, Lynn. Big Bars Mino, marketical mamaya muna ako balikan para safe, wag lang makalimot. Yan. Juday, kaya pala ko yung hinahanap kita kanina sa LS ko, wala ka tinapofessor at with the Lindol project. Yes, Ate Juday. Hanggang kay Ate Flor Delis, gabi kasi siya, wala talaga. Totally blackout na talaga rito. Ganun ba yun? Yes, Idol, proudly. Yung tinatayo kasi para sa SEA Games na yan, part ng Tarlac yun. Pero ay yung daan, dito sa Clark. Lupa pa rin ng Clark yun, pero Tarlac area na yun. Medyo malayo-layo na yun. Helena Quijano, Chander, how are you? Yan, Nakachar, ipag-pray natin to your friend. Thank you, Ate Lynn. The story, Nakachar at Manokis. Yan, Helena Quijano, Dilibiday, musta? Simple Chel. Paul, tanong ko sana kung paano magla-live pag CP lang gamit. Pwede ba? Ate Simple tuloy. Kabayan Simple, pag CP gamit, kailangan naka 1K subscriber po kayo. Naka 1K subscriber po kayo, Simple, pag CP gamit. Pero kung naka 1K more than ka na, kailangan yung version ng cellphone mo is 5. Android version. Naninawaray sa mga, pero kung below 1K ka rin, pwede ka mag-LS pag laptop at saka PC. Pero pag CP talaga, tinatanong mo, kailangan 1K above. Naninawaray sa mga di ko pa kapatid dito, di ka naman, pwede. Simple Sir, Helena, hi Juday, sabi ni Simple. Jace Grip, hi Jace Grip, hello, Jace Grip. Probably for just spread, be safe bro, sana makaraos kayo sa tragedy na yan. Yes, sana yung mga naapektuhan talaga. Alam ko naman malakas yung mga ng Pampanga eh. Nakabangon nga sila agad-agad nung nag Mount Pinatubo. Yan, nakabangon na sila agad eh. Ito konting minor lang kumbaga sa mga Kapampangan. The servant in the vlog, hello, Jace Grip at Proudy. Simple dyan forever. Okay, thanks. Yes. Simple. Naninawaray, pray lang tayo. Thank you. Thank you sa lahat ng mga nag-offer ng prayers para sa Pampanga at sa Zambales, sa lahat na naapektuhan. Thank you sa inyong lahat. Simple chill forever, sabi ni Nanay Helena. Basta natin yung vlogs, hello from Lynn, Big Bars Migo, Jace Grip. Kahit wala kang ulam, iniiwan ka ng ulam yan. From Alod ka rin yung at Grace Grip. Nilakihan, o sana maging okay naman ang lahat dyan sa Pinas. Yes. Gusto naman natin yung vlogs, musta po at Lynn Laquachera. From Arnold Carino. Ate Vanessa, correct need lang ako. Yes, thank you, Ate Van. Lynn Laquachera, mabuti naman, sabi ni Lynn Laquachera.
Simple Chill Forever in the High, the story of Anthony. Yan. From Lynn Laquachar, hello Arnold Carino. Yan, the Sabadri Vlogs, hello din. Simple Chill. Julia Locator, how are you? Handsome host, everything's okay there for you, Pampanga. Yes, my friend, Ate Julia. Actually, kakailaw lang namin, Ate Julia. Blackout pa rin yung ibang part ng Pampanga, wala pa rin ilaw. So, siguro pinabigyan lang tayo dito ng part ng Angeles na meron. Kasi marami talagang naapektuhan. Meron nang namatay, Ate Julia. Kaya bigla ako nag-LS kasi baka mamaya mawala na naman to. Thank you, Ate Julia. Yes, guys. Meron yan pala si Ate Julia. Si my friend Julia Locator, guys. Meron niyang giveaways on April 30. 9 a.m. Pinas time. Guys, kung hindi nyo pa yan alam, napakalaking giveaways yan ni my friend Julia Locator. 3 days, 2 nights, all expense paid from Manila to Bangkok. Puntahan nyo guys si Ate Julia Locator or bumisita kayo sa kanyang FB page. Journey to Bangkok and Beyond. Yan guys. 3 winners po yan yung mati-choose niya sa April 30. So all mechanics nandyan sa ni my friend Julia Locator, punta nyo sa YT niya or pumunta kayo sa kanyang FB page na Journey to Bangkok and Beyond. Nandun yung mechanics, baka isa kayo sa mabunot niya sa April 30, 9 a.m. Pinas time. 3 winners po yan guys. Sayang guys. Sayang yan pag hindi pa kayo sumali doon. 3 days, 2 nights, Manila to Bangkok. Thank you, my friend Julia. Thank you, Locator. Benjamin Licop, hi po host sa lahat. Patambay po muna. Thank you, Kuya Benjamin. Freda Lee, yes, Ate Freda, yes. Thank you, Sir Paul. Ito, napagbigyan tayo. Hindi ko lang alam kung tuloy-tuloy ito, Ate Freda. Baka, hindi natin alam, baka mamaya putol naman yung ilaw kasi sabi nila, baka pinabigyan lang kami na umilaw tapos sa akyat, ito na yung bahay or ano. Or mag-charge ng kailangan. Kasi ongoing pa rin yung doon sa Porac, yung isang supermarket na bumagsak. Learning ng hello Kuya Paul at sa lahat. Hello, learning now. Arnold Karin, Lynn, Locator watching your simple sweet our fish. Pa-take out naman, yes, sabi ni Tol Arnold. Lotong Baleng, hello sa inyong lahat. Yan, Ice Fault Place. Mobile Legends, taga Pampanga here. Yes, kumusta ka dyan, Icebag? Ito, Angeles ako. Kumusta ka dyan? Third Chandler, hi, Big Verse, really, nako, brown out naman doon, sigurado. Yan. Kaya nakihano, tambay lang ako sa friends kasi nasa work pa rin. Yes, thank you, Ate Helena. Buti may ilaw ka dyan, Paul. Kakailaw lang natin mga almost 40 minutes. Nung nagkailaw agad, talagang sinandihan ko to. Ate Helena, sabi ko mag-i-LS ako kahit sandali or kahit maputol pa uli. Learning now, hello Tor Chandler. Si Teram Day, good evening Kuya host. Musta, kumain ka na ba? Yes, hindi pa ako nakakain natin si Teram Day. Kasi hindi ako makakain ngayon dahil sa nangyari. Parang busog ako na hindi ko naintindihan. Lynn Laquachar, and Kerner, sure. Luniano Junior Bulano, hello everyone. Yeah. Suray Batwa, hi host. Ay sa lahat nandito, hello mga classmates, hello. Suray Batwa, hello, welcome. Si Teram Day, hello mga classmates. Sabi niya si Teram Day. Learning now, hi, Leonel Junior Bolano, Julia Locator. I will be giving 3 round-trip tickets with hotel with 3 people and 3 cash consolation prize. Thank you, host. Tama info mo. Yes, thank you, my friend, Julia Locator. Ito, guys, puntahan niyo lang si my friend Julia, no? Nandun lahat ng mga ano niya, mga mechanics, kasi nagla-live din po yan, guys, si my friend Julia. Ako, I'm sad kasi hindi ako makasali dahil hindi ako makakuha ng password kasi hanggang ngayon hindi na ayos-ayos yung apelyido ko. Yung matulong ko lang kay friend Julia is to spread the news sa kanyang giveaways. Yan.
Funny One, hi po sa lahat. Yes, welcome, Funny One. Otombali, Ice Fall to Place. Legit, taga Pampanga ka rin. Yan. Big First Migo, Tor Chandler, yes, ayos na ang passport. Yes. Yes, Big Bars, kung may passport ka, pumunta ka na, may friend at Julio Locator, yan. Michelle, Lazaro, kayo po, pahingi mo na ako, masama ka parandam ko, sa nervous siguro. Yes, my friend, pahinga ka na dyan, yes, pahinga ka na dyan, Ate Michelle. Learning Now, layo ba yan sa inyo, Kuya Paul? Bari sa kabila po yan, Learning Now, yung way. Dadaan ka ng San Fernando. Medyo malayo kami. Although magkatabi lang ang Angeles at San Fernando, ako kasi malapit ako sa Clark, sa airport. Malapit kami. Yung papuntang Porac, yun yung nabagsak na supermarket. Yun yung malapit sa Bataan na. Papuntang Bataan, papuntang Sambales. Yun. Malapit yun dun. Hi, Learning Now from Tor Chandler. Yan, Michelle Azuro from Tor Chandler. Si Jerome J. Sa mga hindi ko pa classmate, palista na po kayo sa classroom ko. Please, yung honest lang. Pagkatapos kasi maglistahan, babawiin. Yan, sabi natin si Jerome J. Lila Kwachera, Ronald Cornio, PM ko, friend. Yan. Pinay, Life in OC. Hello, Kabalen. Kumusta na dyan? Yes, ito malungkot, Ate Pinay. Kasi yung mga ibang kababayan natin, lalo na sa Porac, mayroon ng namatay doon, Ate Pinay, dahil sa isang supermarket na nabagsak. Maraming nag-grocery siguro. Hanggang ngayon, may nag-trap doon. Ongoing pa yung rescue nila doon. Michelle Azuro, hello, Thor. Ikaw na bahala. Yan. Ate Frederic, gandang Michelle. Ingat ka dyan, gang. Nanay Maray, hello, Lynn. Nakotsera. Keep safe. Pag-pray ko safety nyo lahat. Dyan, gang. Yan. Thank you, Ate Freda. Christian Vlog. Keep safe po sa mga napikon ng Lindol. Pray lang po tayo. Yan. Thank you, Christian. Welcome. Shout out sa iyo, Christian. Michelle Azuro, kayo na bahala sa akin. Bukas ko na kayo balikan. Pautangin ko kayo. Yan, sabi ni best friend Michelle. Lynn Lacochera, Nanay Nawaray, hi. Chris Arabis, hello, host. Yes, Chris. Thank you for coming ulit, Chris. Mr. MJ, Mr. Itlog, kumusta naman po dyan? Labas po kayo agad sa bahay para hindi mabugsakan ng kahit ano. Yes, tama yun, may MJ. Celia Moore, FW, hello, Ate Celia. Hello, welcome. Shout out, Ate Celia, guys. Learning now. Okay. Pero affected ang area. Nusa brownout. Affected, guys. Kanina nung 5:11 kasi nag-start yung lindol. 5, 6, 7, 8, 9, 10:30 ngayon. Almost 10:30 umilaw dito sa amin. Pero hindi daw to pang matagalan. Pero yung ibang area ng Pampanga is black. Wala pa rin talaga ilaw. Honest Vlog, hello everyone. Hello, Honest Vlog. Yan, what's up? Sabi ni Honest Vlog. Lynn Lacochera, Aaron Cornio, okay na friend. Yan. Michelle Azuro, salamat gang Fredali. O gang safe naman kami ni Scarlett. Yan, thank you. Rest ka na dyan, Ate Michelle, rest ka na. Si Tram D, ikaw po yung host, musta? Inabutin mo ng lindol. Yes, ate si Tram D. Kasagsaga na nasa bahay ako. Talagang naranasan ko talaga sa buong buhay ko. Ngayon ko lang naranasan na ganun kalakas. 5.7 sa Pampanga. Grabe. Vic Barsmingo, as Ice Fall plays Mobile Legends, nice video game. Vic Barsmingo, salamat sa tour sa Iloilo. Yan. Funny One, dalawa niyo po ako mga classmate from Federally. Ingat kita gang, bitbita si Scarlett, bahala na da magkalabilin gamit. Una ako galingon niya, stay safe, God bless you, gang Michelle. Alam niyo guys, ako kanina nakakatawa sa sarili ko. Alam mo ba kung ano unang dinampot ko? Cellphone. Hindi ko alam kung bakit. Ay, naku. Cellphone ako nang dinampot ko. Kasi sabi ko, naisip ko kasi, pag cellphone, matawagan ko agad yung pamilya ko, baka mag-aalala sila sa akin. So, yun yung una talagang, yung lahat, the rest, bahala na sa buhay. Basta yung cellphone, dala-dala ko. At least kahit malobat man yun, tumatagal mo yung kuryente, at least alam nila, safe ako. Celia Moore FW, lakas daw yung lindol. Yes, Ate Celia, 6.1 sa may Sambales, doon yung sentro. Pero sa Pampanga is 5.7. Michelle Lazaro, nakakatog pa ako nervous ng Fredali. Diyos ko, di ko na talagang inaasahan na ganito kalakas. Yan. Si Tiram Day, meron pa daw po aftershock mamaya, 3 AM. Yun nga, si Tiram Day, talagang hindi ako matutulog kasi paulit-ulit ang sinasabi ng Feedbox is huwag kumpiyansa. Kung mas nauna yung malakas, mas delikado yung aftershock. Yung aftershock wala sa orasyon. Either ngayong madaling araw o hanggang bukas yan, 4 hours yun yung aftershock na pagmumonitor.
Nanay Nawaray, sa mga nagyo ng pautang maya ko kayo bayaran. Yan. Helena Quijano, naku, nakakatakot. Pinay vlogger, nakatakot naman. Kilibutan ako sa earthquake. Ako mo sa host, pray lang po. Yan. Thank you, Pinay vlogger. Nanay Nawaray, grabe host. Oo, malakas talaga. Parang dinuduyan ka. Hindi ka makatayo ng diretso. Hello, Brad. May ano update? Yes, yun, brother. Bro, Vidco 5 TV. Yan. Ito okay na kasi isa ako sa nakaranas. Bro, dito din sa amin, grabe sa Pampanga. Grabe yung lakas. 5.7 bro. Si Tram Day, maging handa po tayo. Yan, pinaglalan niyo naman bahay ko guys. Yan, Nanay Nawaray ha. Michelle Azur, salamat yan Freda. Arnold, Nanay Nawaray, ang galing yung pag mag-painting. Ganay vlogger. Kuya, nakatakot kayo yung ang yanig kasi malakas po. Oo, may marinig ka pang ugong eh. Yun yung nakakatakot eh. Akala mo, umiinda-indayog lang siya eh. Pag malakas yung lindol, akala mo ganun-ganun lang. Hindi. Parang may ugong kang maririnig, lagit-git. Yung parang tugtog ng langit-ngit. Langit-ngit, tawag din langit-ngit. Yun yung nakakatakot. Nanay Nawaray, thanks Arnold Carino. Maya kita bayaran. Pinay vlogger, hala, pray lang po kuya. Yan, thank you. Salamat sa mga prayers nyo guys ha, para sa naapektuhan ng lindol ngayon. Pampanga, lahat, Zambales, yan. Pinay vlogger, hala, pray lang po kuya. Yan, thank you Pinay. Arnold Carino, Nanay Nawaray, sobrang bilib ako sa mga nagpipainting, super nice. Yan. Nanay Nawaray, host, huwag ka lang muna matulog. Hindi talaga ako matutulog, Nanay Nawaray. Kasi yung ilaw namin at saka tubig, hindi yan tuloy-tuloy. Kaya hindi talaga ako matutulog hanggang ano na yan. Bahala na magpuyat ako. Helena Quijano, naku, mag-iingat yung lahat dyan sa Pinas. Yes, thank you, Helena. Right, direct tour guide. Hello, friends. Hello, right. Direct tour guide. Welcome to our LS live stream. Welcome. Thank you for coming. Arnold Carino, hello, right, director guy. Yan. Pinay vlogger, pray lang po yan, maging handa lang po. Yes, may handa na tayo ngayon, pero kanina hindi tayo nakahanda dahil biglaan. Right, director guys, sa tayo, okay lang ba? Okay, I'll be back to you soon, sabi ni the story pala. SW Vlog, hi host Kuya Paul, keep safe. Hello, SW taga Bohol. Yes, tigil I'm already madami akong nag-anak sa Pampanga. Yes, thank you. Okay naman ang mga taga Pampanga maliban lang doon sa isa sa Porac, yun ang at FW. FW taga Bohol, kamag-anak pala. Oo. Kung mga kamag-anak mo sa Porac, at FW, doon talaga yung may maraming na naapektuhan sa may Porac. Pinay vlogger, umuubong yan. Dati kasi bata pa ako, 6.5 po sa amin sa Davao. Dati, grabe, nakakatakot. We pray for your safety into all kababayan. Yun may umuubong at saka lumalagit-git. Yun yung delikado eh. Parang lalo kang kinakabahan dun eh. Right, director guys, hello, yes, hello, right. Bali sa Mihos, tama yun kuya, huwag talaga matulog yan ang sabi ng family ko sa Maynila. Oo, hindi ka talaga matulog. 24 hours kasi yan yung pag-monitor din ng aftershock. Pinay like and OC, sana wala ng aftershock. Nag-alala din ako sa tatay ko at makaprid yan sa Pampanga. Sana nga wala. Pero kanina, sabi ng Feebox, more than 15 aftershocks na kanina eh. Marami ng aftershocks. Learning now, Vanessa Mejos, yan. Celia Moore FW, nag-chat anak ko, parang duyan yung bahay, nasa 4th floor pa sila. Oo, grabe talaga, parang duyan. Right, Director Guy, learning okay. Big Bars Migo, sipag mo. Sabi, thank you, Big Bars. Right, Director Guy, Celia, hello. Vision Milikot, malakasin po dito sa Cabanatuan City Host, umaalon ang lupa. Kasi siguro pag yung nagkikis-kis yung lindol, kaya baka yung lupa tumaas yung kabila, kaya umalon. FW taga Bohol, San Fernando sila host. San Fernando as of now, ang naapektuhan lang FW is yung sa balita. SM Pampanga. Although hindi naman daw sa kang SM, yung mga salamin lang, di ba, more almost anong tawag ito? Almost ng mall ng SM is talaga yun. Yun yung nagkawasak yung salamin ng SM Pampanga. Big Bars Migo, Celia Moore FW, sipag mo, God bless. Yan. Right Director na, Big Bars, hello. Hello, Quijano, oo, wag mo na
kampante. Oo, tama yan, Elena. Crazy Sexy Love. Hello, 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 Crazy Sexy Love. Welcome, welcome. Si Ram Day, share ko lang po, wag ako tularan. So sobrang init po, nakapanty lang ako sa bahay, kaya kanina napatakbo ako palabas ng pinto, nakapanty lang, sabi natin si Ram. Alam mo, kaya si Ram Day, kahit nakaganyan ka lang, pag nandiyan na yung trahedya, hindi ka masisisi ng tao. Siyempre, unahin mo muna yung buhay mo kaysa babalikan mo pa yung short mo, baka mamaya matrap ka na sa loob, ano mangyari. Hayaan mo sila safe ka. Hindi ka naman yan nila pagalitan o ano kasi merong nangyari na na lindol or whatsoever. Made in Taiwan, hello sir, thumbs up. Thank you, Made in Taiwan. Emma Ramos, good evening. Good evening, Ate Emma. Welcome, Ate Emma. Medyo mali ka pa kasi Sir Ram. Emma Ramos, late me here ongoing kasi sa MCT Marathon. Thank you. Thank you, Ate Emma. Lutong Bale, basta alito lang kayo host. Lagi sana wala ng aftershocks. O, sana nga. Kabalen, Lutong Bale, sana nga. Sir Ram, Pinay Vlogger, sis, pautang tapos buyan kita, sis, pero nood ka muna. Sabi ni Sir Ram. Gino, ko ang dami kong tawa dyan, lumabas siyang nakapanty, ha? So cool, yan. Kasi minsan, my friend, Ate Julia, hindi mo na alam yung gagawin mo pag talagang nandyan na naranasan mo na. Baka bigla ka lang tatakbo. Kesa na naman, hanapin mo pa yung shirt mo. Baka may naglaglaga na yung kesame doon. Diba? Nanay na waray, buti nakapanty ka pa sa Sir Ram. Okay lang yun, importante, alerto ka, sis. Yan. Mimi, hi ho, sila everyone. Mimi, welcome ka, Mimi. Kaloka, pagising ko, yun yung balita na ko agad. Yes, thank you, Mimi. Thank you, taga Bohol, kaloka. Kaloka talaga yung mga ganyang pangyayari. Bigla ang pangyayari, hindi ka naka-prepare, di ba? Learning now, pray lang tayo, kuya. Sabi ito, yun nga, learning now. Mimi, hi, si Ram Day. FW, hi, Mimi, learning now. Pray at alerto lang, Kuya Paul. Yan, sabi. Ngayon nga, after noon, nung mga ilang seconds din yan, matagal. Nag-okay na. Kaya, kinuha ko na yung bag. Nilagay na yung mga kung ano-ano doon na importante. Nagaantay ako na uulit pa. Wala na, pero meron naman aftershock. Ay, nako, sabi ko, ano ba naman to? Right Director Guy, hello, Right Director Guy. Si Ram Day, hello, Mimi, alam na po. Yan, Arnold Carin, hello guys. Sa mga hindi ko pa classmate dyan. Yan. Emma Ramos, pero actually after the one ko updates you about din doon kasi mas malapit sa center. Kaya doon mi post sa isang vid mo. Yes, talagang maraming salamat talaga sa mga nakakilala sa akin ng taga Pampanga. Sa YT family, marami nag-message sa akin. Hindi ko sila nabalikan kanina, putol pa or makat uli yung ilaw. At least alam nila na safe ako para alam naman nila. Yan, salamat sa inyo lahat, guys. Ito, okay lang tayo. Buti, binigyan tayo ng pagkakataon magkailaw. Pero hindi ko lang alam kung hanggang bukas to. Si George Samad nag-LS kanina. Oo, si Kuya George. Ewan ko lang kung madali lang yata siya. Baka na wala na rin yung connection sa kanila. Almost 30 minutes lang yata si Kabalin George na nag-LS kanina. Emma Rams nag-loading lang. Oo, baka kasi sa internet connection yun, Ate Emma. Talagang pag may data ka, pwede ka mag-connect ng data. Pero loading. Mimi, si Ram Day, yes po, sabi ni Mimi. Yan. Mimi, hello, hi, FW to Bohol, watching you na po. Alipatos pag hello, sir po, hello, Kasiman, hello. Welcome. Ito, medyo hindi tayo energetic ngayon. Baka merong manibago sa akin ngayon dyan kasi bawat LS ko talagang energetic. Pero ngayon, tinatry natin na maging energetic kasi siguro yung kaba pa at saka yung naranasan natin kanina, kinakabahan pa rin. Welcome. Manmo Alipatos Vlog. Yan guys, puntahan natin yan. Thank you. Big First Migo, Mimi, cute naman ang pet mo. Yan, si Term Day na nawaray, masakla po noon bit
shorts ko, nasa tabi ko lang naman po. Haba shorts ko at bag ko na imported docs. Yan po talaga inuuna ko yung bag. Ako nga kanina talaga at Seteram Day, cellphone talaga yung dinala ko. Kung ano lang nadampot ko, pero yung cellphone talaga kasi importante sa akin yun na malaman ng family ko na okay ako. Nag-brown out sa inyo, hindi lang brown out, Ate Emma, blackout. Sambales, Bataan, Pampanga, Pangasinan. Blackout yun ng ilang oras. Tapos ngayon, inuna nila pinailaw yung mga hindi masyado naapektuhan, kagaya sa amin, sa Angeles, dito. Pero hindi daw stable yung ilaw namin. Baka mamaya putol na naman to or madaling araw kasi mag-aayos na sila. Kaya sabi ko, nung nag-umilaw, nung nakita ko may connection, hindi ko mag-ELS ako kahit papano. Kung maputol man, at least alam ng lahat na nangungumusta sa akin sa YT na okay ako. At saka sa mga family ko. Hanggang ngayon, Ate Emma, yung mga ibang rest ng Pampanga, yung iba, wala pa rin mga ilaw. Ate Vanessa, hello sa lahat. From Vanessa Mayos, yan guys, punta natin sa Ate Vanessa. Alipares Vlog, shout out to be Sir Paul. Yes, shout out guys ha. Kasi Mano, Alipares Vlog. Ito guys, Ilongga din to, Ilongga. Alipatres Vlog, baka hindi pa yan kadikit ha, puntahan natin yan. Yan, nag-ELS din yan guys, si Ate Alipatres Vlog. Yan, puntahan natin, huwag kalimutan. Tunay Vlogger at si Tiram Day, yan. Alright, Director Guy, Vanessa, hello. FW Tagabol, salamat at Amimi, Vic Barsmigo, thank you so much, watching you din. From Ami Paglumindol guys, pasok kayo sa ilalim ng lamesa. No, hindi, parang sa akin, Amimi, hindi mo magawa, hindi mo na maisip yun, Amimi, sa totoo lang. Dito sa amin, pag gano'n nakalakas, hindi mo na siya, hindi ka pag meron kang chance na makalabas dyan sa bahay or sa building, lumabas ka. Huwag kang magtago sa ilalim ng lamesa kasi yung mataas na building, bumagsak, parang madideadball ka rin kasi masuffocate ka. Hindi ka makakaano doon. Pero pag may chance kayo, lalabas na lang talaga kayo. Pumunta kayo sa isang place na malapad, na walang poste, walang building. Yun talagang pinaka-the best. Kasi minsan, maybe yung ilalim ng mesa, hindi rin parang talagang hindi mo na maisip yun. Pag nasa nervous ka na or nandyan na, hindi mo na maisip. Yun ang safest place. Depende siguro Amini, pero pag ano ko talaga, pag may chance ka lumabas ka na lang, wag ka na sa ilalim ng mesa or ano kasi yung mesa, 4 ng paa yun. Kung madaganan ka ng buong Quezon, kung mataas pa yung bahay mo, lumabas ka na lang. Vic Burst Amigo. Alipatres Vlog, ganda ng place yan. Alipatres Vlog, kasi Manwa, pinuntahan ka na ni Vic Burst. Emma Ramos, malapit sa inyo po yung Porak, yung naguho na supermarket daw. Sa kabila po yan, Ate Emma, papunta yan ng Bataan. Sa kabila yun, papuntang Bataan. Malapit yun sa Bataan na, malapit sa boundary at saka sa Sambales yung way na yun. Bali, dito kami way sa kabila. Yung way namin, yun yung Tarlac. Yun naman yung sa amin. Parang nakaganon yun, no, Ate Emma, nakasipak, naka-Y. Ito yung papuntang Porac at saka Sambales, Bataan. Dito kami papuntang ganon, sa kabila. Hi at Right Director Guy from FW, from Pinay Vlogger, keep safe po ko yan, at taranta ka pa naman. So, hanggang ngayon, talagang medyo nanginginig pa tayo. Tulog na ako, thumbs up na ako kanina, basta yung gusto ko na magpahuling isla dyan, sa bangka ko. Balikan ko kayo, salamat. Ingat, Host Paul. Yes, thank you, Kabalen, Lotong Bale, thank you guys, ha. Si Lotong Bale, matutulog na rin, puntahan natin yan, pag-gising nyo yan, guys. Pag-gising niya, babalikan kayo yan, ni Lotong Bale. FW, tama ka po, host. Yan. Alipatres Vlog, Vic Barsmigo, playing na po. Amimi, sa bagay, tama. Kasi, ay nako, nakakatakot talaga yung mga lindulan. Yes, kasi Amimi, tingnan mo, sample ko lang guys ha, yung nangyari na yan sa may Chuson supermarket, sa may Porac. Marami din yan mga table doon. Maraming mga pwesto, kiosk yan. Pag bigla ang lindol na ganyan, hindi mo na maisip na pupunta ka pa sa ilalim ng mesa eh. Kasi yung tao ano na lahat, ang tawag nito, nataranta na. So talagang maghanap ka na lang ng exit isa doon sa lamesa. Ilalim ka ng lamesa, babagsak din yung bubong, masusuffocate ka pa doon. Pag tingnan mo ngayon, maraming na trap kasi nataranta.
Ganon yung ano, yung mangyayari. When I vlogger, basta labas po kayo kuya agad pag may aftershock. Yun. Pag may chance talaga, tumakbo ka na sa labas. Huwag ka na magpaiwan doon sa loob ng bahay. Kahit ano pang sabihin matibay yan. Pag nag-collapse yan, masusuffocate ka lang doon, matatakpan ka pa, matatabunan ka pa. Tumakbo ka na sa labas. Mimi, hi, Pretty Aliparis Vlog, watching you na po. Yan. Emma Ramos, sa bagay malapad yan. Oo, malapad. Malapad yung Pampanga, Emma eh. Yung papuntang Baguio at saka sa kabila papuntang Zambales. My dog in cat. Hello kuya, say hello, my dog in cat. Yeah, thank you for coming. Shout out guys, my dog and cat. Yan, puntahan natin guys. Buwan sa mayong salamat po. Yan, sabi natin ba ne? Ilan nakihan, sige na mauna po. Ingat yung lahat dyan sa Pinas. Yes, thank you Ate Helena. Welcome ulit ha sa pagpasok. Thank you Ate Helena. Big Bars Migo, Pinay Vlogger, ganda ng ring light mo. Yan. Pinay Vlogger, kapag may nakita kong lindol, grabe ang kilabot ko kasi narasan ko yan, sobrang nakakatakot po. O nakakatakot talaga. First time ko rin nangyari. Amimi, yes, panic yan. Tama yan, Ate Amimi. Pag nagpanic na kasi yung tao, kahit sabihin mo na huwag ka magpanic, minsan kasi nasasabi tayo, di ba, kung hindi tayo yung nandun, guys, di ba? Meron tayong ganun, di ba? Pag hindi tayo doon sa actual na yun, sabihin mo, kasi nagpanic sila eh, dapat di sila magpanic. Yes, tama, dapat di magpanic. Pero kung ikaw mismo sa actual na nandun, nakita mo marami nagpanic, hindi mo makukuha, hindi rin magpanic, guys, or ano, kailangan mo rin makahanap ng exit or lalabasan. Hindi mo na makuha yung sabihin, hindi kailangan, ano lang ako, ang tawag doon, kampante, ang tawag doon, ganito lang ako. Pero hindi, kasi nakita mo na yung tao eh. Tapos biglaan, ramdam din namin yung lindol, sabi ni my dog in cat. Yan, ingat-ingat din po kayo dyan, my dog in cat. Emma Ramos, nung pinatubod, dati ibang party ng Pampanga, napit sa Basin. Yes, Ate Emma, yung Mount Pinatubo, June 1991, parang mabura sa mapa yung Pampanga. Marami din, alam mo yung cathedral, ang taas-taas nun, di ba? Dito sa may Bacolor. Ang nakalabas na lang nun is yung tore. At siya yung dulo ng simbahan ng cathedral. Pero pwede ka pang pumasok, hanggang yun ginagamit nila. Kahit lumalabas na yung dulo na lang, may maliit doon na parang pinto nila. Doon, nagmimisa pa rin doon sa ilalim. Matakpan dati yung Pampanga, pero malakas yung pananampalataya ng mga taga-Pampanga. Vanessa Mesundo po, direct. May lindol daw, idol. Yes, idol Tolchua. Welcome. Dito sa amin, idol. Yan. Safe naman. Kaso meron tayong mga kababayan na talagang hindi pinalad. Talagang nasawi talaga sila, nadaganan na sa isang supermarket. Amimi, hi, Isis Vanessa, watching you na po. Yan, Toychua, may dulikat, hello. Amimi, hello from Toychua. Basta may so dapat takbo na lang sa labas. So pag may chance, takbo na lang talaga sa labas. Medyo malikap, hi, may doging cat, Aliparis Vlog, kasi man wala man report na dead siguro. Meron na kasi manwa, 5 na as of now, hanggang ngayon, ongoing pa rin yung most, merong mga bata guys na namatay, kasi naipit sila doon sa may supermarket na yon. Pinay Vlogger, Big Bars Migo, dana po, Emma Ramos, kalmado host term, yan, yung kalmado. Hindi mo pwedeng makuha yung maging kalmado ka pag nandyan na talaga. Big Bars Migo, may duging cat sa lahat na adobo pusit ang paborito ko. Toy Chu ang madaling sabihin, pero kapag ikaw na sitwasyon nakakatakot. Yes, tama, idol Toy. Madaling sabihin na dapat nag-relax sila o nagkalma sila para maalam nila kung anong gagawin. Hindi eh, dati ganyan din sabi ko na nanonood lang ako. Dapat sila, kalmado lang, magpanik. Kasi pag magpanik, hindi ang gagawin nila. Hindi pala, naaktuhan ko guys. Kahit anong tino ng isip mo, pag biglaan gano'n, na hindi ka prepare, bigla ka lang magaganyan, tapos di mo alam kung anong gagawin mo. Iniisip mo lang kung paano ka maging safe. Lalabas, tatakbo ka, or wala ka nang maisip na iba. Yun lang. Hindi mo makitang kalmado ka. Tapos makikita mo yung mga ibang tao, ganun din. Pinay Vlogger, parang maniwala ka sa sarili mo kapag may lindol na yan. Oo. Yes, is it Toy at you watching me na po, sabi ni Amini. Mick Harley Binoya 02, hello, good evening po sa inyong lahat. Yan. May duging cat, iwan lang po ng bakas guys, alam na. Mick Harley, keep safe po. Yan, tingin Mick Harley. Si Tiram Day, I'm back. Yes, ati si Tiram Day.
Tips TV, hello, may Carney. Hello, Tips TV. Welcome, Tips TV. Toy Chua, sige po, Amimi, yan. Alipatos Vlog, mga pilaihan na din, sir. As of now, kasi Manwa, nasa 5 pa lang kanina, mga 9 past ng hapon. Yung report casualty ng dead is 5, tapos maraming mga nasaktan pa. Ongoing pa rin yung paghuhukay sa isang supermarket na natumba, na naguhok. Marami doon na-trap doon kasi hapon yun eh. 5:11 kasi nangyari, so marami nag-grocery doon na ganung oras. May duging cut, 2 bata daw patay. Yan, sabi ni oo, may bata na napatay doon. OFW Bohol, hala ganun ba? OMG? Yes, ati OFW. Si Term Day, sa mga nagmamahal po sa akin, binalikan ko na po at nood ako at least 2 minutes. Yan. Ganay vlogger, hi sa lahat. May kalabinuya, katulong po kayo sa bahay ko po. FD taga Bohol, hi, may dog in cat. Si Term Day, nakakalungkot po talaga. Yes, nakakalungkot at saka nakakaawa talaga yung mga naapektuhan talaga. Lalo na yung mga nawala ng mahal sa buhay. Tips TV, saan po ang Lindol host? Ang Lindol is, yung epicenter niya is Zambales, Castillejo, Zambales, 6.1. Tapos sa Pampanga is 5.7. Pero sa Pampanga yung maraming na casualties. Toy Show, ganda ng fashion show, sabi ni Vic Marsmingo, Alipatos Vlog, at si Term Day, hello. Probably tama ka bro, yung mga drill minsan hindi effective. Yes, hindi siya effective yung drill, idol, proudly, tama po kayo. Kasi pag naunahan po ng nervyos at saka naunahan ng panic, hindi mo na mapasunod yung tao, kaya lahat ng yung mga drill lagi. Alipatos Vlog, si Term Day, 5 minutes up, sabi ni Alipatos Vlog. Your connection is unstable. Sabi ng Gov Pampanga, sabog ang ulo ng isang lola, litaw daw yung utak, nakakaawa naman, sabi ni Proudly. O kasi nag-press-con agad si Nanay Pineda. Alam niyo guys, si Nanay Pineda ng Pampanga, grabe talaga tumulong yan. Proudly, na-shock ako sa inyo. Yan. Alipatos Vlog, di na po counted below 5 minutes, sabi ni Alipatos Vlog. Yan, guys, sundin na natin yung tama. Kundi full watch na lang natin, guys, para sure na. Vitamin League up yesterday from Big Bars Milo. I'm watching you na po for the Promdi. May dog in cat. Sa Clark daw, bagsakan yung mga ilaw sa loob. Yes, sa Clark Airport po yun. Naapektuhan din po yung Clark Airport. Pati kasali po nila is yung may part lang, hindi naman buo. Yung konting sa Term Day, sa gusto ko mahalin, punta lang po sa bike ko. Honest po, ako talagang tumawag ng bike. Kaya huwag kayo alala, babalikan po kayo at manood po ako. Marley Hangkan, hello host. Hello Marley Hangkan, hello everyone. Hello, welcome. Okay, Marley. Big Pars Migo, Mikali Linoya, nice move. Yan, sabi ni Big Pars Migo. So lang din nakakawa naman po talaga lahat. Pray na lang po tayo lahat para sa kaligtasan nating lahat. Yes. Pray pa rin talaga yung pinaka-the best. Yun talaga yung makakatulong sa atin. Mr. Itlog, yung message is held for review, automatic held for review. So i-hide ko siya, Mr. J. Mr. Itlog, baka may nasabi ka po na naka-automatic for review po siya. From Benjamin Likop, done na po sa lahat. Maya marathon ako sa mga vids nyo, guys. Sabi ni Benjamin Likop. Pinay Vlogger, sa mga hindi ko pa friend dyan, guys, dalawan nyo ako sa kubo ko. Thanks, sabi ni Pinay Vlogger. Yan. Thank you guys sa lahat. At saka sa nagtaas ng kamay. Thank you. Salamat. At saka 17 na nandito. Salamat guys. MJ, Mr. Itlog, okay po. Yan, baka may nasabi po kayo doon sa message nyo, Mr. J. Na ayaw ni Lolo Whitey, kaya naging held for review agad-agad. Masipag si Lolo. Anong meron dito, host? Yan, ito pinag-usapan namin yung Lindol, Ate Marley. Host Pablo, yan. Hindi ko kayo ma-blue pa kasi yung aking settings dito, Ate Marley, is nagloloko din. Ayan. Hindi ko siya maano. Pag okay na, Marley Hangkan, Ate Marley, pag sa sunod LS ko, pag okay na, mapindot ko na yan. Pero ngayon hindi ko siya mapindot yun kasi yung aming connection dito is unstable pa. Sa Pampanga kasi kami,
Ate Marley. Nakatapos lang po ng lindol, mga hours ago. Hi, Party from Amini. Funny one, sa gusto mo mag-hug, punta lang po kayo sa bahay, iwan lang po kayo ng marka, balik ko po kayo. Work muna ako, ingat. Oh, yes, tingin. Kakailaw lang din kasi blackout yung buong Pampanga kanina. So, medyo kakailaw lang din, mga sobrang isang oras. Pero hindi tuloy-tuloy guys, yung ilaw namin. Kaya lakas loob ako na mag-LS. Bahala na makat mamaya. At least, na ano ko na safe kami rito sa mga aking mga YT friends. Yan. Medyo manikop, medyo lag host. Oo, yes, pasensyahan po natin guys yung ating connection ngayon. Dahil nga sa nangyari dito sa Pampanga, guys. Probably po nagawa ko na po yan. Hello po sa inyong lahat dyan. Keep safe po, sabi ni Paul Arnold Carino. Yan. Patrick's Vlog, when James Mr. Itlog is dain kita. Sabi Kinemen, yan, sabi ni Paul Arnold. Patrick's Vlog, kasi mano saan ang anak mo at asawa? Yes, wala. Patrick's Vlog, ako lang dito mag-isa. Marley Hangkan, keep safe po host at sa lahat. Thank you Ate Marley. Yan. Pasensya na Ate Marley kasi hindi ko siya mapindot kasi yung ating unstable siya. Nag-try lang ako mag-LS. Sabi ko nag-LS ako kasi nakita ko parang medyo yung internet, medyo hindi pa siya stable. Pero lakas loob ako mag-internet. Thank you guys. Sir Chandler, okay na tayo, sabi ni Learning Now. Big Bars Migo, maganda ang video mo, kaso masakit. Anong masakit? Bakit masakit, Big Bars? Kaninong video masakit? Big Bars Migo, Benjamin Lico. Baka Benjamin ba yung masakit na video? Akala ko yung mukha ko yung masakit. My friend Ate Julia, nandito ka pa ba, Ate Julia? My friend, Julia Locator, still there. Pinay Vlogger, keep safe kuya. Thank you Ate Pinay. Benjamin Lico, ha. Yan, Benjamin, masakit daw yung video mo, sabi ni Big Bars. Napatawa tuloy si host. Para napatawa tuloy ako dun sa masakit ng video. Thank you Big Bars. Baka may bago kayo sa akin, hindi ako masyadong hyper ha. Pasensya na. Gusto ko man maging hyper pero parang hindi ko makuha pa ngayon dahil sa nangyari. Learning Now, Mr. James Itlog, luto ng ulam mo. Yan. Luto ng ulam mo. Yan, sabi ni Learning Now. Okay ng tiles mo, Leonilo Jr. Bolano. Yan. Rosie Knock Vlogs, hello boss. Hello Rosie. Welcome Ate Rosie. And Mac Vlogs, yan, shoutout sa iyo, shoutout. Big Verse Bigo, Benjamin Likop, nagpenitensya kasi, nagpenitensya ba? Kaya sabi ko kayo na masakit yung video. Alipatos Vlog host, diin sila, how? Ara sila sa Iloilo. Marley Hangkan, may bago na ako video guys, to watch, sabi ni Marley Hangkan. Yan. Puntahan natin guys si Marley Hangkan. Yan. From Andrea Agcales, ingat po. Hello Andrea. Welcome Andrea. Welcome Andrea. Ingat din po kayo dyan. Andrea, shout out sa iyo. Andrea Agcales. Yan. Shout out sa iyo, be. Yan, Andrea. Learning Now, Benjamin Likop yan. Nakapenitensya ka na. April, my family. Hello Kuya Bangs. Hello everyone. Hello April, my family. Hello April, May, June, July, hanggang December. Welcome. April May family. Yan, shout out guys ha, April May family. Marley Hangkan, challenge ko siya host, paramihan ng views. Challenge ko siya host, paramihan ng views. Yung Ate Marley, yung paramihan ng views. Yung mo, yung bang upload mo, challenge siya. Sige, tingnan ko mamaya Ate Marley kasi hindi ako guys yung internet kasi namin sa Pampanga, medyo hindi pa stable. Hindi ko mabuksan maraming kasi pag mabukas ako mamaya, baka mag-loading na lang ako kaya hindi ako nagbubukas ng another na na screen. Big Bars Migo, Marley Hangkan, getting to know you. Yan, bali sa mga kuya po, legit na po ako. Ingat ko dyan lahat ng mga taga-Pampanga dyan. Thank you, Ate Vane. Ate Vane, thank you, Ate Vane. God bless.
April May Family, libot naman po kayo guys sa akin. Salamat. Sabi ni April May Family, yan. Libot-libot kayo dyan. Sa kay April May Family. Marlihang Converse Migo, salamat. Yan. Learning now, right director guy, Big Grocery Place. Yan. April May Family, Kuya Bangs, kumusta kayo sa Pampanga? Yan, ito, at April May Family, medyo may natirang na-shock pa ng konti. Kasi malakas talaga yung lindol. First time natin may experience na ganun. Learning now, Christian, vlog, sarap makaride sa dolphin mo. Yan, sabi ni Learning now. April May Family, dito sa Nuevesia, lakas din, oo. Dito kasi sa Pampanga, 5.7 guys 5.7 ate tuloy. April May Family. Nilinali, hello Sir Alex at ganoon din sa lahat. Yan, hello. Ate Nelly. Welcome Ate Nelly Nali. Yan, shoutout sa iyo, shoutout. Nelly Nali. Guys. April May Family, nahilo ako. Ako kanina lang medyo nahilo pero sa katagalan na wala din naman. Andrea Caras, stay safe po. Pakatatag. Yes, thank you, Ate Andrea. Yan. Well, thank you ha. Bali sa may house, thumbs up kay host Paul. Yes, thank you sa mga nag-thumbs up. Thank you. Thank you din ha, Ate Bane. Thank you. Pahinga ka na po, Ate Bane. Thank you. Alay, Patrice Blagos, kung sa dula-dula ka feel ko, base nag-brown out ka na. Oo, kung mamaya guys na medyo mawala na naman to, baka mamaya blackout na lang sa Pampanga. Kasi pinagbigyan lang siguro kami guys ng mga ilang oras para bumalik sa bahay, titingnan or mag-charge ng mga kasi baka mamaling araw or puputulin naman to dahil magagawa na sila ng yung mga nasira doon. Pero yung the rest ng Pampanga, yung iba, wala talagang ilaw hanggang ngayon. Yung nasa totally may mga damage. Kaya sabi ko kahit walang ilaw na hanggang bukas, at least naka-LS ako, at least alam ng mga YT friends ko na okay lang ako kasi nagtatanong sila kanina dun sa hindi ko mabasa, hindi ko lang mabuksan. Kaya nung nagka-ilaw, bigla akong nag-LS. Kahit kanina yung hanggang ngayon yung connection namin is unstable. Okay lang kahit putol-putol, at least nakita nila na okay ako. Vanessa Mayos, very nice cats. Yan, sabi Learning Now, a Pinoy vlogger, good pekas remover. Yan. Lepatos Vlog, host, ask ko sa imo, permi kaga LS, okay lang sa imo wife, di ba? Dapat tawag-tawag ka mo kung gabi. Ay, wife ba? Hindi ko na ba masyado kanina, kala ko mga utod ko. Wala pa kuya asawa, Ate Lepatos, naga-blanco-blanco ko subong. Ang hawala ko ginasa ilo-ilo, mga utod ko, mga inablos kag tatay ko. Pasensya gid kasi manwa. Duma ko ng pamangkot mo. Galutaw-lutaw pa nga ang apon nga pag-iisip kasi manwa kay dugalingin to. Wala pa ko sawa. Learning Now, Nicole 08 Vlog. Thank you sa pinya mo. Yan. Andrea Gales, buong Pampanga po ba talaga? Yes, Zambales, Bataan, Pampanga, Pangasinan po kanina, blackout talaga. Pero ngayon yung the rest meron na. Pinay Vlogger, hi, Learning Now. Yan, Alipaters Vlog, abaw, oo, galutaw-lutaw, paisip ko, do gusto ko may energy do, hindi ko pa gusto makakuha. Do hindi ko maibalik ang dati nga all nga hyper mag-live. Subong do gusto ko i-live, pero do may gabuto nga. Learning Now, Manoki, Zaid ko 5 minuto mo. Yan. Sabi Learning Now. Hala, single pa si Kuya Paul? Yes, single pa ako. Guys. Single pa ako. Kala ko kanina kasi yung nababasa ko kay Kasimana Lepatters Vlog. Ang naisip ko, tatay ko, mga ko, sabi ko, sa Iloilo, yung pala, asawa. Ang ginapamangkot, yung gali, asawa kagina. Nabasa sa wife. Ano ba sa mangkot ka balaligad to may asawa ka na, hambal mo may ara na. Ha? May ara? Wala. Base na lang. Wala pa ako asawa. Marge Lopez, hello Marge. Hello Marge Lopez. Yan, welcome Marge. Lopez. Yan, welcome. The first Migo Rosin Mac Vlogs, mas gusto ko ang naka-trumpet. Yan, naka-trumpet.
From Mars Labes, kumusta po yung earthquake? Yan. Ayun. Kasi Manwa, medyo malungkot lang kasi yung ibang kabalin namin hindi na pinalad. Yun talaga. Hanggang ngayon, marami pa rin ongoing pa yung rescue nila doon sa isang supermarket na gumuho. Learning now, mga singles ang TL, kupkupon si Kuya Paul, lusob si Kuya Paul. Mars Lopez, hello sa lahat. Nandito, kumusta kayo? Yan, kumusta kayo? Sabi ni Mars Lopez, Alipadbunga host, tanan nga din bisita ko, halindari. Nakabalik na dayon. Pa-thank you host. Thank you daw, sabi ni Alipaters Vlog. Wag ka magalala kasi Manwa, mga legit yan. Pag hindi sila legit, pagtirohon, tanas lang. Learn na, pinay-vlogger effective talaga recipe mo, sabi niya. Sa term day, may binalikan lang po ulit ako. Ang ganda ni Sis Alipatos Vlog, kakaingit skin tone niya. Yes, tama ka. Si Alipatos Vlog, si Mano, pati buhok niya, no? Maganda yan. Marge Lopez, kawawa naman po sila. Kawawa naman po sila. Saan ba daw yung gumong supermarket po? Sa may Porac po. Sa may Porac banda. Yung papuntang Bataan na. Hanggang ngayon, nag-rescue pa rin sila doon. Hanggang ngayon, wala pang ilaw doon sa kanila eh. Marami kasing nag-grocery doon guys eh. Kaya siguro 5-11 kasi nangyari yun. So kasagsaga ng mga mag-grocery. May bata na doon na dalawa na namatay dahil doon. Alipaders Vlog, si Tiram Day, hi. Naku, salamat naman po lumalik mga airs ko. Lumalik. Learning Now, hi si Tiram Day at Alipaders Vlog. Yan. Ayan pa si Learning Now, dagdag pa yan. Kasi Mano Alipaders. Mars Lopez, hala hindi sila na-aware, no? Hindi kahit aware ka Mars Lopez kasi yung lindol biglaan yon. So hindi mo alam na ganong oras, ganong araw. Kaya siguro palabas na rin sila siguro, yun nga lang talaga. Nag-collapse na yung supermarket, na-trap na sila doon. So term day, gusto ko Pinay skin tone kahit nagbilad ako after 1 week. Balik sa dati kulay ko. Sabi si Term. Mars Lopez, ang mga bata ko kawawa. Kasi ano yun, yung supermarket na yun kasi, yun yung parang mga wholesaler. Yung supermarket na yun. Mostly kung may mga tindahan kayo or mga sari-sari store, doon namimili mostly. Mga wholesaler, mas mura kasi yun. Kaya maraming namimili. Pinay vlogger, biglaan kasi ang earthquake, guys. So, biglaan yun. Kahit aware ka pa, kung biglaan yun, hindi ka prepare, talaga mangyayari, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pinay vlogger, kawawa sila. Oo, kawawa talaga sila kasi nag-grocery ka lang, di ba? Nag-grocery ka lang. Tapos sa ilang seconds lang, mawawala yung mahal mo sa buhay. Di ba? Talagang kawawa talaga. So, Tiram Day, hello po, Learning Now. Alam na po, balikan kita. Yan. March Labis, sa bagay po, tama kayo, biglaan talagang lindol. Yes. O, hindi ka makaprepare talaga. Big Boss Miko, March Lopez, happy birthday sa alaga mo. Yan, happy birthday sa alaga mo. March Lopez, sabi ni Big Bars. Alipados Vlogas, Tiram Day, maputi. Yan, maputi yan. Kaba. Dami ko nang na-try na whitening nga, walang effect, kaya tanggap na lang. Maganda naman yung skin tone mo kasi Mano, talagang kayo manggi talaga. Yun talaga yung totoong kulay. Marge Lopez at Nick Bar, salamat. Yan. Si Tiram Day, yes, is Alipater's Vlog. Yan. Alipater's Vlog, si Tiram Day, that's good. Maraming gusto pumuti. Kaya, Marge Lopez, ingat-ingat kayo dyan sa Pinas, lalo na sa sayo host. Thank you, Marge. Thank you, Marge Lopez, sa concern sa ating host. Thank you, yan. Hindi pa natin makuha ng mag-energy ngayon kasi medyo may aftershock din tayo. Kaya ganun pala yung guys pag na-experience mo first time, parang na-trauma ka.
Thumbs up sa'yo, host. Thank you, Marge. So, term day, sis, meron ako alam, 2 weeks lang. Yun, pampaputi. Baka 2 weeks lang. Tapos after ng 2 weeks, tapos 1 day lang, pabalik sa dati. Pag konting init. Alam pa, this vlog, si term day, napagod na ako kaya okay na ako. Ano ba yun, IB? Dinadaan ba sa IB yun? Si term day? Turok ba yun? March Lopez, yes po, nakaka-trauma yung ganyan. Na-experience ko na din yan dati sa Bohol, sobrang lakas. Oo, nakaka-trauma siya. Pag first time mong maranasan, konting indayog lang, pinakabahan ka na, nag-iisip ka na agad. Ganun pala yun. Dr. Shoes, hello host, tago lang ako. Yes, Dr. Shoes, welcome, Dr. Shoes. Kung hindi mo po ako kaibigan o kadikit, mag-iwan ka lang kasi balikan kita after ng LS ko. Yan guys, si Dr. Shoes, puntahan po natin guys, ha? Si Dr. Shoes, huwag kalimutan ha. Bagong pasok natin guys. Dr. Shoes. As gabi taga Bohol, nakaka-trauma talaga host. Yes, oo, nakaka-trauma talaga. Lalo na first time mo mangyari, tapos ganun kalakas. Dito yung grabing lakas ng lindol from Miracle Lopez. Yan. May ilaw na ba kayo dyan? Mars Lopez proud to be Morena po. Yan, sabi ni Mars. Yes, tamang-tama yan, Morena. Yun nga si type ko, skin tone mo. Sabi ni Scrum, learning now. Sige po, ano yun kasi lagum ko. Sige, ano yun kasi lagum ko. Lagum? Anong lagum? Yung lagum na paghampak, may naiwan na kulay, yun yung lagum. There nang hello, Miracle Lopez, yan. Dito taga Bohol, Mars Lopez. Si Tram J, hindi po kayo host. Tawas lang at kalamansi, ha? Hindi lang siya nakakaputi kung pag-inis pa. Miracle Lopez, meron na. Ano oras kayo nagkaroon? Dr. Shoes, si Tram J, miss ko na ang inasal. Sabi ni Dr. Shoes. OFW, oy, nalitrack. Alipater's Vlog at Dr. Shoes playing. Yan. Dr. Shoes, playing ka na kay Kasimanwa, Alipater's Vlog. From Pinay Vlogger, ako din, Morena. Minsan, magpumaputi ka, 1 oras, 2 oras ka lang sa initan, bumalik na yung bakat sa yung medyo light na kulay mo, bumabalik na siya. Sige, yun, kasi lagom ko. Itong ba pala yun? Ang lagom. Mars Lopez, ito rin po, hello din po. Yan si Term Day, sige po, rampa na ako sa inyo. Sabi niya si Term Day, yan. Idol Channel Vlogs. Idol, kumusta yung Pampanga mo? Yan, Idol Channel. Ito, medyo malungkot kasi merong mga kabalay natin na nabawian, na nawala ng mahal na sa buhay. Doon sa may Pora, sa may Chuzon, kung alam mo yon, Chuzon Supermarket. Idol Channel Vlogs. Di ako makatulog mga 10:20 na. Ganun ba? Huwag kang matulog, baka mami aftershock pa dyan. Murphy Lopez. Lumabas ka na, magtago ka na diyan sa puno ng mga talong. Doon ka na lang Yung sa bagay na hindi naalala kasi din sa Batangas pa ngayon after class, buti na sa bahay nakot kawain at kahoy lang nangyari. Bahay namin kaya duyan lang pagkaramdam. Yan. Kung Ate Emma, kung bahay mo kahoy lang, kahit matumba pa siguro, hindi masyadong affected. Learning, yung 1990, yun ba yung Ate Emma, yung hotel na yun, yung gumuho, yun ba yun? Yung Hyatt Hotel, yun ba yun Ate Emma? Learning now, Murphy, wala ka content. Learning now, si Murphy Lopez ay hindi po siya content creator. Kumari ko yan, support lang yan sa LS ko. Guys, si Murphy Lopez, Murphy, hindi si Marge. Dalawa kasing Lopez na yan eh. Si Murphy Lopez, hindi po siya content creator. Support lang yan sa akin. Si Tiram Day, ako po kuya host ng try magpatan, 2 weeks lang, balik sa dati. Ganun ba? 2 weeks lang? Mars Lopez, hindi ko pa classmate, dito punta kayo sa classroom ko, tapos balikan ko kayo after salamat. Yan, ito guys, si Marge Lopez, ito yung content creator, si Marge. Pero si Murphy Lopez, hindi po yan content, magka-apelyedo lang. Glems Vlog, hello host, hello, Glems Vlog, welcome, Glems Vlog, yan. Thank you, Glems Vlog, for coming. Alipadres Vlog at Emma Ramos, hintay na ako sa iyo. Yan, sabi ni Alipadres Vlog at Ate Emma.
Glimpse Love, o nga no, may lindol dyan. Yes, yes, kanina po, 5:11 ng hapon. To the cute host, pa-shoutout. Yeah, shoutout, guys. Si Theo, the cute, ang pinaka-cute sa side view. Ayan, sa sunod niyan, focus na yan. Full face na yan sa sunod ng kanyang profile. Dati kasi nakatalikod, tapos ngayon naka-side. Ako, sa sunod yan, full na yan. Thank you, Theo the cute, thank you, welcome si Ate Theo the cute. Yan, shout out. Ayos ang weapon host, mabalakat ko mo. Mabalakat ka. May ila na rin kayo dyan. Kasi dito sa Angeles, 10:30 na nagkaroon eh. At saka yung SM Pampanga, no? At saka yung Airport Clark na ano din. Learning now, Sitiram Day at Elevators Vlog, tapos na. Glimpse Vlog, ingat-ingat kayo dyan. Thank you, Glimpse Vlog. Learning now, lahat ng binati ko, tapos na po. Yan. Alipaters Vlog at Glimpse Vlog, hello, at Cutie Cute at Idol Channel Vlogs from Alipaters Vlog. Yan guys, pag binati kayo guys, alam na yan. Matik-matik na yan pag binati kayo. From Emma Ramos, hi Alipaters, sige lang, tingnan kita later. Sabi ni Ate Emma. Huwag kang mag-alala kasi Manwa Alipaters Vlog. Si Ate Emma, legit yan. Pag nakita ka mag-LS, tatambay yan si Ate Emma. Emma Ramos, Yap host, yun pa, yun yung Hyatt Hotel. Yun yung marami talagang na-apit, no, Ate Emma. Cutie Cute, hi Alipaters, Dr. Shoes, Alipaters Vlog, ganda ng tattoo mo. Yan, sabi ni Dr. Shoes. Learning now, okay po, hey, yan, tinitingnan ko lang kasi. Glimpse Vlog, hi Alipaters Vlog, gora na tayo. Yan. Emma Ramos, di ata yun ni-rebuild sa exact location noon. Oo, parang ginawa na nilang mga horror, mga haunted hotel, mga ganon, haunted. Learning now, hi Mary Lopez, salamat sa support mo, ni Kuya Paul, yan, thank you, mga support ko lang yan, si aking kumare na pinaka-sexy, pinakamaganda sa kapalit, sa Parigi, sa Pampanga. Cutie Cute, Dr. Shoes, hello. Yeah. Gloria FW, hello Kuya Paul, hello sa lahat. Hello Ate Gloria, hello, welcome Ate Gloria, yan. Don't worry Gloria, ay safe ako ngayon, kahit nataranta ako kanina kasi nasa bahay talaga ako. Just Lord, first time in my life. Learning now, hello Glimpse Vlog at sa Idol Channel Vlogs, yan. Glimpse Vlog, your welcome host. Yan, thank you, Glimpse Vlog. From Gloria, Kuya, may lindol pala dyan sa inyo, Kuya. Yes, Sambales po yung sentro, 6.1. Pero Pampanga is 5.7. Yan. Pero may mga namatay na po dito sa Pampanga, Tiglo. Paubos na yung mga tahong, di na ako makatago. Talong, di na ako makatago. Hindi lumipat ka naman sa Jan Mingo sa likod. Glimpse Vlog, learning now, tara let's. Glimpse Vlog, hi Marco Lopez, kumusta po? Si Tram Day, Dr. Shoes, natawa ako doon sa balita mo. Ren's Life, kaya ka po guys, yan, Ren's Life. Ren's Life, shout out, Ren's Life, yan. Glass Vlog, hello at si Tram Day, musta kagandahan natin dyan? Dr. Shoes, Emma Ramos, nice verses. Yan. Ren's Life, kuya pa-plug naman po ng vlogs ko, Ren's Life. Yan guys, shoutout, ipa-plug daw natin yung vlogs ni Ren's Life. Yan, Ren's Life. Yan guys shoutout natin yan. Baka may naka-idlip na yan dyan. Ren's Life. Yan, puntahan na yan. Lord said, ay hala, totoo, kuya, pagdasal lang natin ang mga nasa lanita. Oo, kasi doon kasi yung isang supermarket, yun yung napuruhan. Nag-collapse. Kaya hanggang ngayon, ongoing yung rescue nila doon. Hinuhukay yata yung nag-collapse na supermarket. Glenn's Vlog, hello at Ren's Life, kumusta buhay dyan? Gora ka na sa mga pelikula ko, bro. Sa mga Glenn's Life. Mary Lopez, welcome po, learning now. Meron. Grotto, greatest Grotto. What's up, kaibigan? Grotto, greatest Grotto. Hello, welcome, Grotto. Yan, shout out sa iyo, guys. Shout out kay Grotto. Welcome, Grotto. Gloria FW, okay, Ren's Life. Yung Glenn's Vlog, Dr. Shoes, what's up, yan. Ren's Life, maraming salamat po kuya. Thanks God. Ligtas kayo sa Pampanga. God bless po. Yes, thank you. Okay lang, Ren's Life. Thank you. Learning now. Hello, Grotto, greatest Grotto. Sabi ni Learning Now. Yan. Thank you guys sa 38 na nagtaas ng kamay at saka sa 13 na nandito ngayon. Thank you talaga sa inyo lahat.
Dr. Shoes, marabas may ulam ako, iwan lang kahit wala kang ulam. Dr. Shoes, guys, si Merafi Lopez, hindi po yan content creator. Support lang yan sa akin sa pag-ELS. Si Merafi Lopez, yan. Hindi po yan content creator. So, Karam Day at Learning Now, ayos na po ang cute ng palabas mo. Yan. FW Ann, hello, good eve po. Si Lolo Ate Ann, good eve din sa'yo, Ate Ann. Welcome, welcome. Musta Canada, Ate Ann? Pinay Vlogger, still watching po, Kuya. Hi, Dr. Shoes. Thank you, Ate Pinay. Salamat sa lahat. Mag-sub. Salamat daw sa lahat, guys. Sabi na rin like sa pumunta sa kanya. Mas mahirap is na sa work or sa mall pag ganyan madami tao kahit di epicenter pag nag-stampede. Kahit meron man o kalmado talaga affected. Oo, mas mahirap sa maraming tao. Ate Emma, tama ka. Kasi magpapanik yan lahat eh. Pati ikaw masasama doon sa pagpanik, hindi ka na rin makaprepare ng sarili mo. Kasi magtatakbuhan, mag-ano na yun eh. Ren's Life, pwede kayo mag-exo. Dr. Shoes, check from Theo the Cute. Yan. Bapa check po si Theo the Cute. Uy, Theo the Cute. Dr. Shoes, Glen's Vlog, funny video. Yan. Si Tram Day at Glen's Vlog, gandang di nakalasis. Ikaw po, musta? FWN, okay lang bro. Kamo, kumusta man da? Dunagid sa iyo, Linog bro, Paul. Oo. Okay man tadi, pero medyo malungkot kasi may mga kabalin kami na hindi pinalad. Maraming ilang buhay nung nawala sa ilang segundo lang. Yun. Kaya be strong and pray lang talaga. So Tram Day at Glenn, puntahan kita ngayon sa sabayan na lang tayo sis. Yan. Glory sa glory. Ayoko manood ng feed ng Lindol. Takot ako kuya. Yan. Actually guys, hindi talaga ako ng feed. Hindi ako nag-vlog or nag-record ng feed kasi ayoko kasi naaawa ako guys. Totoo lang, naaawa talaga ako. Kaya hindi ako nag-video. Ren's Life, pwede kayong magpagawa sa akin ng mga challenge or dare para gagawin ko sa next vlog ko para sa inyo. Yan, sabi ni Ren's Life. Baka meron kayong paggawa sa kanya. Punta lang kayo sa kanyang bahay at mag-comment lang doon guys sa kay Ren's Life. Learning Now, Idol Channel Vlogs at Glem's Vlogs. Okay na. Yan. Mary Lopez first, bakit di nakataas ang bangs mo? Bakit nakataas ang bangs mo? Pag ilaglag ko yan baka babalik yung Lindol, Mary Lopez. Ano ba yan? Okay, pag nilaglag ko yan siyempre tumaas yung bangs ko dahil natakot sa Lindol. No ka ba? Si Tiram Day, good night everyone. Pray po tayo lahat. Yan. Thank you, si Tiram Day. God bless you din. God bless you din. At si Tiram Day, thank you. Learning Now, Ren's Life, baso sa nanay mo. Baso sa nanay mo. Ano yung baso sa nanay niya? FWN, grabe gidra sa inyo. Sino may videos ng Linog, bro? Sa TV lang sa ngayon Pero hindi pa ako nag-check kung merong nag-vlog tungkol sa video sa Pampanga. Lalo na doon sa gumuhong supermarket. Hindi ko pa na-check Atian kasi kakailaw lang sa amin mga almost 1 hour and a half Atian kasi mula kanina blackout talaga. Kita mo yung ko ngayon medyo malabo yung video ko kasi unstable yung connection pa dito sa amin sa Pampanga. So Tiram Day, na lahat po at safe. Pero pwede mo yan Atian i-search sa YouTube. Mag-search ka lang ng earthquake kasi iba-iba yung title or Lindol sa Pampanga or mga ganon. Baka meron na nag-upload. So Tiram Day, na lahat po at safe. Yan. Learning Now, Grotto, kita ko jewelry room mo. Wow, talagang marami kikisip ng jewelry. Si Grotto. Ren's Live, na po kita kaya po, entertain ka talaga, the best ibang aura mo, yes. Pasyensya ka na Ren's Live kasi hindi ako masyadong energetic ngayon. Ibang-iba sa mga LS ko kasi siguro sa medyo nandito pa yung kaba
sa dibdib ko, kaya hindi ako masyadong energetic ngayon. Kasi iba ako mag-LS eh, medyo hyper. Pero ngayon this time medyo mababa yung energy ko kasi siguro sa kaba pa or sa ano sa nangyari dito sa amin. Lalo na naaktuhan ko talaga, naranasan ko. Pero thank you Renz Life dahil pumasok ka dito. FWan, hala grabe yung maka-video ka pa ay Hansina, kaluoy lang gali sang iban. Oo, hindi ko makuha mag-video atian kasi naawa ako eh. Kaya hindi ako talaga nag-video. Naawa ako. Baka sabihin nila eh pati ako naapektuhan na parang sabihin nila nag-i-enjoy pa ako kasi for the sake of my vlog, parang ganon. Pero hindi ko siya nagawa kasi siyempre isa din ako sa naapektuhan. Kaya siguro naawa talaga ako kaya hindi ko tinuloy. Dr. Juice, tuwang-tuwa si Nanay Renz Life. Yan. Renz Life, lahat na kita learning yan. Dr. Juice, Renz Life, paggawa ako ng intro. Yan. Murphy Lopez, o nga sa sobrang lakas ng lindol, pati bangs mo tumaas. Oo. Napalid yan, Murphy Lopez. Emma Ramos, meron mga nag-upload pero sa medyo mahina lang. Baka yung mga aftershock na yun, Ate Emma. OFWan hala Diyos ko Lord, grabe gidya gali ang linog dara. O 6.1 sa may Sambales, yung pinakasentro, tapos sa Pampanga is 5.7. Eh yung Pampanga malapit lang sa Sambales. Dugtong lang ng Bataan tapos Sambales na. Dr. Shoes, Grotto Greatest Grotto, nice video game. Yan, Toy Chua, hello po sa mga bagong pasok. Yan. Puntahan din po natin guys yung aking tol, si Tol Toy Chua. Yan huwag natin kalimutan din sa mga bagong pasok dyan. Yan, nag-aantay lang yan si Tol Toy Chua. Murphy Lopez, akala ko the big one na. Yan. Parang nga parang kalahati pa lang yun ng, parang 3/4 pa lang yun ng the big one. Murphy. Renz Life, like ko abangan ang live mo, kuya. Thank you. Renz Life, thank you talaga kasi hindi ko talaga makuha ngayon maging full energy. Siguro bukas or next day, yun dun pa lang babalik yung aking full energy. Actually guys, di ako matutulog ngayon eh. Kung mawala man yung ilaw, hindi ako matutulog kasi baka may aftershock pa yan. 24 hours yan. Lord, after ipagdasal lang natin ko yung hindi na maulit ang lindol. Oo nga sana ipagdasal natin na wag na talaga maulit yan, Diyos ko. Emma Ramos sa Bunang Quezon City lang, pero sa TV station, may mga nagpadala sa kanila on news nila na may, mga ilan nga nag-upload, pero yung iba after and vid. Oo, yung iba siguro mga ano na yun, yung mga mahina na, yung mga aftershock na siguro yun yung na-record nila. Pero yung pinakasagsagan talaga, yung may mga CCTV lang siguro, doon yung may mga video. Toy Chua Merapi, hello. Toy Chua si Merapi Lopez, hindi po siya content creator. Kumari ko lang yan nagsusupport sa akin LS. Renz Life, comment lang po sa mga gusto magpagawa ng intro sa akin. Yan guys, Renz Life, comment lang po kayo kung gusto nyo gawa ng intro. Yan. Ipapadala lang yan sa inyo siguro sa messenger or what? Or sa email. Yan. Thank you Renz Life. Toy Chua Renz Life, hello. FWan. Ang sipalay subong nga gabi may linog man, 3.8 siya. Yung sipalay, medyo lang siya, atian, medyo kalmado lang 3.8. Hindi, mabatsagan mo pero hindi masyado. Toy Chua, ingat kayo dyan, Idol Paul. Ingat kayo, Idol Paul dyan. Thank you, Toy Chua. Thank you. Renz Life, hello, Toy Chua. Sabi ni Renz Life. Dr. Shoes, salamat maraming mabait dito. Salamat sa inyo, guys. God bless us all. Yes, thank you, Dr. Shoes. Thank you. And God bless you din, Dr. Shoes. Alipatres Vlog, host, aga na tulog na ko. Host, ilang oras ka nag-LS host? Hindi, dugay mauntat man ko kasi Manwa, Alipatres Vlog. Yes, good night na kasi Manwa, Alipatres Vlog. Thank you. From Renz Life, pareha tayo kuya, di ako makatulog kasi dito pa niya malakas din kanina. Yan mahirap kasi yung aftershock, Renz. Yun yung pinakamatindi. Baka mamaya may aftershock naman kasi hindi porkit tapos na, wala na. May mga aftershock pa yan. I'm yours, hindi magtaas, tubuan ng kulati sa puwet. Sa puwet ba yan? Sa puwet? Okay, thank you, I'm yours. Okay ka na ba? I'm yours. Yes.
MCT, sir, pronounce naman, may changes ako na magawin sa mechanics ng raffle natin. Mag-upload ako ng mechanics bukas. Akala ko na-upload mo na MCT. Yan guys, yung aking kapatid na si MCT. Meron po yung isang malaking giveaways guys sa May 20 pa naman yon, May 20. Pero umpisa na yan bukas guys. Kung gusto niyo sumali, puntahan nyo lang guys yung video na ilalabas ng aking kapatid na Pogi. Kasi guys, ang price niyan is almost 11K na yata, no, kapatid, Pogi. MCT, nasa 11K ang pa-premium. First prize is 2,000 cash. Second prize is 1K. Third prize is 2,500 pesos. And the rest is mga load. 100 load na 20 mananalo yata or 25. Parang ganun guys. Basta tingnan lang natin guys yung bukas. Kasi may in-upload siya kanina pero nagbagong yata. Baka may nag-sponsor ulit. Yan guys, punta lang natin guys si Mark Christian Tolentino. Levaners Vlog, FWN, tuod ma'am. Doga lapit sa Amon How, buya. Oo nga no, kabangkalan lang kayo no, kasi Manuan, ako malapit sa ano, si Palay. Ay, delikado ba ya? Bantay-bantay lang anay, bro. Oo, delikado pa na iya ang duman mo. Kumpiyansa na ta, pero wala pa gani pila ka oras. 24 hours na ang pag-monitor sa aftershock. Amo nang pinakabudlay. Amo nang kung pwede pa lang, hindi ako matulog. Jamie Junior TV, balita sa lahat ng kabayan. Karating lang galing work, mga kabayan. Thank you, Jamie Junior TV. Welcome. Jamie Junior TV, yan. Thank you. Shout out sa iyo, guys. Jamie Junior TV. Dr. Shoes Toichua, ganda ng Korean. OFW, nakita ko sa balita Alifather's Vlog. Murphy Lopez Lumbas, agad kami ng office kasi ramdam ko umangat ang iyong sahig namin. Umangat talaga. Baka ang bigat mo lang, baka kaya umangat nung dumaang ka. I'm yours, BJ lang po dito Kuya Paul. Yes, thank you, best. Thank you, best. OFW, and LS na si Ilonggo, nahilo daw siya sa lindol kanina. Nakaano din ba si Ilonggo? Nakakahilo talaga, nakakahilo. Pinay Vlogger, work muna ko host. Sa mga di ko pa friend dyan, iwan lang ng bakas. Paling ko kayo, salamat. Ingat host, pray and lang po. God bless. Thank you, Ate Pinay. Thank you, Ate Pinay. I'm yours, Marky Ambot. Yan. Emma Ramos, dito sa Calamba, ramdaman din pero di kasama sa list of intensity. Kaya for sure, malakas talaga dyan kahit di epicentro. Malakas talaga, Ate Emma. Nakaka-nervous. Mark Christian Tolentino, kailangan i-revamp yung mechanics, sir. Babaguhin din natin yung mga prizes. Babaguhin lahat. Pero 11K na ba, kapatid? Precious Honey Palma, hello, sir. Hello, Ate Precious. Ating Palma, hello. Welcome. Yan, guys, ulitin po natin, si Mark Christian Tolentino, mayroon po siyang pag-giveaways, raffle and load. Mga gaganapin pa mo, guys. Malaya pa naman. May 20 pa, guys. Ang announcement of winners or bunutan or raffle draw, raffle date, May 20. Pero simula bukas guys, pwede na yan pag nalabas niya mechanics uli kasi mayroong babaguhin. Pag lumabas na bukas yung bagong mechanics, ang kapatid na si Mark Christian Tolentino, nandun yung mechanics, pwede na tayo sumali dun guys. Malaking premyo dun guys. Milanos Journey, hello Kuya Paul, gandang gabi sa iyo. Hello Ate Milanos. Hello. Welcome. Ang ating kababayan ng mga masisipag, si Precious Honey Palma at saka si Ate Milanos Journey. Yan guys Mark Christian Tolentino Ambot. Pinay Vlogger, salamat ho sa Pablo. God bless po host. Yes, thank you Ate Pinay. Until next time, sana tuloy-tuloy yung kuryente namin ng kung bukas, maka-LS tayo uli kung may kuryente. Yan. Thank you, Ate Pinay. Friends Life, Bisaya ka man gali, di ay dong. Yes. Hindi ako Bisaya, dong. Ilonggo man ko, dong. Friends Life, Ilonggo man ko. Maramos, may batay about doon sa raffle na pa-abroad kanino nga FB yun. Yes, guys, yung pa-raffle, hindi niya na-raffle, Ate Emma, giveaways, yung parang kay Ate, my friend, Julia Locator. Yun ba yun, Ate Emma? Puntahan nyo lang, guys, si Julia Locator. Julia. Tapos yung apelyido na is Lokator. Julia Locator.
Guys, kasi yung magaganap yon sa April 30, 9 a.m. Pinas time ang kanyang announcement of winners. 3 po ang mananalo ng trip from Manila to Bangkok, 3 days, 2 nights, all expense paid. At saka merong consolation prizes pa guys na pera. Yun yung kay Ate Julia Locator. Or pumunta kayo sa kanyang FB page na Journey to Bangkok and Beyond. Yan guys yung kanyang FB page. Sayang din guys. Sumasali nga tayo sa mga 50 pesos na load lang eh. Ito pa kaya. Ito na yata yung pinaka the best na nakita ko nagpapag-giveaways. 3 days and 2 nights guys ha. Grabe. Manila to Bangkok. Kaya punta na natin guys. Sumali tayo. Kay Ate Julia Locator. Yan. Sa April 30 yan guys yung sana makasali kayo bago mag-April 30. Tapos yun yung kay Mark Christian Tolentino, yung sa May 20 pero bukas maglalabas na ng mechanics. Pinay Vlogger, still watching po ako habang nag-work. Yes, thank you Ate Pinay. Yummy Foods Channel, sana nice, safe na kayo sa paglindol. Safe po kayo sa paglindol. Yes, thank you Yummy Foods. Ito safe naman tayo. Yun nga lang yung experience mo is habang buhay na talaga. Pag ikay naranasan mo yung lindol. FW, thumbs up Dan. Thank you Ate Ann. Learning now, Kuya Paul, stay safe ka lang. Sleep na muna ako. Ha, night to all. Yes, thank you. Learning now. Thank you. Until next time. I'm yours, Marky, tulog na. O, tulog na yun. Lumibot na yun kasi nag-promote yun si Marky. Dr. Hughes, Jamie Jr. TV, next Pacquiao na. Chris, akala ko katapusan ko na kanina. Yan. Buti ka pa nga, Chris, hindi masyadong malakas dyan sa inyo eh. Ano pa kaya kung nandito ka sa amin, sa sitwasyon ko? Nako, Chris, baka sabihin mo eh, katapusan mo na talaga or yun na yung the big one, Chris. Nako, Diyos ko. Meron kayo na pwede sumali doon. Kailangan pag sumali ka doon, meron kang anong tawag nito? Hindi. Meron kang YT, isa kang content creator, Mars, pag sumali ka doon. Isa kang YouTuber sa kay Ate Julia Locator. OFW, ako di ako makasali Ramadan, sayang ang paraffle. Yan, sabi ni Ate Ann. Sayang no, Ate Ann, 3 days 2 nights. Ako rin di ako makasali, wala akong passport. Hindi pa natapos yung apelyido ko. I am si Syndicate. Saan po kayo sa Pampanga? Yes. Nandito po ako sa Angeles City. I am si Syndicate. Welcome sa iyo. Welcome dito sa ating live stream. I am si Syndicate, guys. Yes. Thank you. I am si Syndicate. Angeles City po ako. Emma Ramos, hi Mark, tapusin mo rin Mark Christian Torino. Di pa tapos ko na rin lahat. Kahit di manalo, basta mananalo. Ano yate, Emma? Kahit di manalo, basta mananalo. Glimpse Vlog, hi, I am Syndicate. Yan, sabi ni Glimpse Vlog. Alvin A, hi. Hello, Kuya Alvin. Welcome ulit. Alvin A, shout out sa iyo. Yan. Glimpse Vlog, wow naman ang social ng paraffle niya. O yun, Ate Glimpse, baka gusto mo sumali punta lang kayo doon. Julia Locator, yun yung hanapin nyo. Kasi nag-ELS din yan, sinasabi nyo lahat na mechanics doon. Basta alam ko, i-like nyo yung kanyang like at saka mag-comment doon sa kanyang FB page. Business FB page niya is Journey to Bangkok and Beyond. Yan. Dr. Hughes, Jamie Jr. TV galing talaga ni Chimwell Pacquiao. Yan. Alvin A. I'm Alvin. I felt it too. Yan. Thank you, Alvin, for coming. Are you Filipino, Alvin, or are you foreigner? Pinay Vlogger, wow, galing naman. Yes, sabi ni Pinay Vlogger, yes. I was in the elevator at work. Yun, ay talaga. Buti hindi nag-stop yung elevator, Alvin. Mahirap yun pag nasa elevator ka. Tapos biglang may lindol or biglang mag-brown out yun eh. Emma, matatrap ka. Emma Ramos, nawala yung page niya sa akin. Di ko na-save, di ko full name niya, kaya di ko makita sa iyo. Nandito siya kanina, Ate Emma. Yung FB page niya, Ate Emma, is Journey to Bangkok and Beyond. Yan, Journey to Bangkok and Beyond. Or pumunta kayo sa YT niya, Julia Locator. Grabe, no? 3 days, 2 nights. Tapos 3 kataong mananalo. VIP guest kayo niya.
Nagtutor yan eh, si Madam, my friend Julia, nung nakaraang linggo, nasa Phuket, Thailand siya. Alvin A, I evacuate using the stairs down. Yan, tama yan, Alvin A. Huwag ka gumamit ng mga elevator pag brown out, ay pag may ganyan. Glimpse Vlog, sali na kayo para makapag-vlog kayo pag doon na kayo sa Bangkok pag manalo kayo. O, tama yan, Glimpse, sayang. Emma Ramos, thanks host. Wala pa nga naman natin, Emma. Annalyn Labounty, hi everyone. Hello, Ate Annalyn. Welcome, Ate Annalyn. Yan. Kumusta ka, Ate Annalyn? Shout out sa iyo, Ate Annalyn Labounty. Cutie Cute, si Teram Day, check. Yan. O, si Teram Day, check na daw, sabi yung Cutie Cute. Please, Ulo. Daan lang ako host, pahinga na ako, kating ko lang ng bahay, gising pa ako ng 3 a.m. Medyo busy ako ngayon, pero bukas white na ulit ako. More power sa lahat, galit ang Diyos mga kapatid. Thank you, Tol. Chris, thank you. Nakadaan ka. Salamat. Sige, magpahinga ka na dyan. Ay, Ren's Life, ang message mo is held for review. So, i-hide ko na lang siya, no? Baka mamaya may nasulat ka doon na ayaw ni Lolo. Noren's Life, ulitin mo na lang, ibahin mo na lang yung baka may nasabi ka doon na mga, alam mo na. Dr. Shoes at Lizelle Belotendos. Sino si Belotendos? Ayos. James Vlog at Annalyn Labounty, hello. Chris Ulo, sabi kapag daw lumindol, ang tao tumitigil sa masamang gawain. Oh, magtitigil talaga sa masamang gawain kasi hindi siya makagawa diretso kasi Chris lumilindol na. Annalyn Labounty, hello at Glimpse Vlog. Yan. Okay, Ren's Life na held for review uli yung pangalawa mo. Miracle of is good night. Good night, kumari kong maganda. Sige host, good night. Love you all. Yes, love you all din. Love you din, Chris. Thank you. Good night. FW taga Bohol, hi to all. Yan. I am Syndicate. Totoo po ba yung aftershock ng 3 a.m.? Salamat. God bless, ingat dyan sa Angeles. Hindi ko sure kung totoo yon kasi wala namang sinabi yung Feebox. Kasi yung aftershock, guys, walang may nakakaalam yan kung kailan yan darating yung mga aftershock. Walang may nakaka-predict yan. So, yun talaga yung kailangan prepare talaga dyan lahat ng may after ng malakas na lindol. Kailangan prepare ka pa rin kasi yung aftershock, walang may nakakaalam kung kailan. Kaya nga sa sinabing aftershock, wala siyang oras. Hindi ko alam kung sino nagpakalat na yan ng may 3 a.m. daw. Pero wala namang sinabi yung Feebox na ganyang oras. Ang sinabi ng Feebox, mag-ingat kayong lahat kasi meron pang mga aftershocks na darating. Sabi ng Feebox. 24 hours yan na pag-monitor. Glimpse Vlog, hi at FW taga Bohol. Yan. Chris Olo, parang nawala antok po. Bakit parang nawala? Kanina tulog ka tapos nawalang antok mo. Saan ka ba kanina, Chris, nung naganap yun? Tubig. Saan ba kanina, Chris, nung naganap yun, nasaan ka ba banda? Ako talaga nasa bahay ako, nakaupo. Talagang ramdam ko talaga eh. Grabe. Ang hilo. Ren's Life, ako po yung nag-remove niyan. Ikaw ba? Baka may nasabi ka dun, Renz. Emma Ramos, antok na ako about dun kay Mark Christian. Antok na ako about dun kay Mark Christian. Yung binasa yun ay may mali pala sa huli. Kahit di manalo, basta mananalo. Mali nga, sabihin ko sana, basta papanoorin ko. Talaga, no? Unknown person, saan ka po? Emergency. Makatuloy-tuloy na yan. From Glorious FW, hindi malaman taga aftershock. Hindi mo talaga malaman yun yung aftershock. Trabaho Makati 9th floor. So, parang dinuduyan ka pala, Chris, pag nasa 9th floor. Ako nga, 2nd floor lang eh. Duyan eh. Yan pa kayang 9th floor. Ilang intensity ba, Chris, yung sa Makati? Di ba mababa yung intensity ng Makati? Ren's Life, wala naman po, hahaba ka na parami ako sa comment.
Oo nga, hindi ka kasi analyst sa comment, no, Renz Live. Wait lang. Try ko i-blue kita, Renz Live. Yan, okay na, Renz. From Glorious, basta handa lang kayo dyan, kuya. Oo. Ano to? Puyata na to. Mga host, tama, titigil kasi sila Lindor, but after matuloy pa rin hanggang di yung puso ang Lindor di magbabago tao. Oo. Tama po, Ate Emma. Anong person, anong oras after, hindi, anong person, wala namang nakakaalam kung anong oras yung aftershock ba? Wala nakakaalam yun kung kailan. Mag-prepare na lang or ano. Cute, Alvin, okay na po, 6.1. Bakit? Nasa Sambales ka ba, Chris? 6.1? 6.1 yung Sambales eh. Yung Manila, mababa lang. Mas malakas pa yung Makati sa Pampanga, Chris. Grabe naman. Pampanga, 5.7. Mababa lang yan dyan, Chris, yung sa Makati. Hindi naman binalita kanina sa Makati, ikaw, Chris, dinagdagan mo na naman. Dinagdagan mo. Cute, hello, Annalyn. Yan. Sila mga FW, hello sa inyo. Dr. Shoes, Chris Ulo, natawa ko sa tawa ng bata. Glen's Vlog, ha, at Chris Ulo. Oo nga 6.1 daw sa Makati. Chris Ulo, wala pong nakakaalam ng aftershock. Act of God yan. O, wala nakakaalam yung aftershock. Huwag kayong maniwala na may 3 a.m. Ewan ko sino galing yun. Wala may nakakaalam kung kailan yung aftershock. Kaya kailangan na talaga mag-prepare. Emma Ramos, may dati nasa Munti, may nasa third floor, may nang abutan ng lindol. Buti min lang naman tao nakababa, may rin naman after. Style bahay naman kasi yung building. Yun yung mahirap at Emma pag nasa taas ka eh. Lalo mataas yung yung intensity. Nako, nakakatakot. Pinay vlogger still watching po host. Yes, thank you Ate Pinay. Ito nagtatrabaho si Ate Pinay pero naka-YT pa rin, no? Thank you Ate Pinay. Yan. From Glorious FW, basta ipagdasal lang natin na hindi na lalakas ang aftershock, kuya. Pagdasal talaga na wala ng aftershock. May dumaan nga kanina dito sa amin na na ambulansya. Ewan ko kung ano may nangyari doon sa dulo. Nakatakot yung mga ganun. From Emma Ramos, kasama rin Makati sa list of intensity pero di naman katulad dyan. Oo. Ito naman si Tol Chris, 6.1 daw. Matawa tuloy ako. Pinay vlogger pray for host, sana di nababalik, nakakatrauma po yan. Oo, wag na talagang, wala na talagang mga aftershock na yan. Tatanggalin na yan ng Panginoon, wala ng aftershock. Ari na nagbalik na siya, yan. Nagbalik na nga siya. Si Ate Freda, yung kapatid naming panganay na maganda at sexy, na may kulay ang buhok. Yan. Si Ate Freda, na isa rin kanina na sa busy sa pangungumusta sa akin. Yan, salamat Ate Freda. Yan ang aking mga kapatid na talagang bigla ng message, kinukumusta ako. Yan. Thank you Ate Fred. Kasi may side doon sa Tala. Additional 1,000 sa card. Hindi pumasok ka bukas. Hindi ako agent. Share yung more. Wag dasal ng walang aftershock, katakot yan. Wag magdasal talaga ng wala ng aftershock. Kasi yun yung nakakatakot talaga, guys, promise. Yung aftershock na yan. Kasi niyanig na siya eh. Kung may aftershock pa yun,
kahit o hindi malakas yung aftershock, nayanig ka na, may tendency, baka may mag-collapse na yung kasi nag-crack na, di may mag-crack na. Crisol, grabe ang takot namin, nagsigawan na ang mga tao dahil grabe ang uga, ayaw tumigil. Talagang, grabe. Fredely, salamat sa intro, Sir Paul. Ganun talaga yan, Ate Freda. Kaya tuloy naapektuhan yung pag-YT ko, hindi ako nakamaraton, Ate Freda. Walang maraton na nangyayari. Ay, naku. From Ate Gloria, o nga, sana hindi na lang mag-aftershock. O, wag na talaga, sana. Wag na talaga, wag na talaga, wala lang sana. Talagang wag na. Tama na yun. Ginising na tayo. Nervous is real, Kuya Polo. Oh, nervous. Alam mo, Ate Freda, ngayon lang ako naka-nervous ng ganun. Grabe. Totoo. Naka-nervous ako talaga kanina. Totoong nervous talaga yun. Ganito, balahura ako. Grabe ako magsalita. Straight to the point ako magsalita. Pero nang nangyari kanina, just to Lord. Grabe. Para akong sinakloban ng isang sakong bigas. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. I'm yours at Fredely, kala ko tulog ka na. Sisilip lang yan si Ate Freda sa kapatid niya kasi maya-maya tulog na rin yan. Ganun lang yan si Ate Freda eh. Kaya grabe mag-support niya sa Ate Freda. Hello, says Fred from Ate Gloria. Maramas. Sa site ng Feedbox, actually makita nyo halos araw-araw may lindol sa iba't ibang part ng the Philippines, pero maliit lang. At pag talagang malakas, yun na yung naka-highlight. Oo, meron naman talaga pagyanig. Minsan di lang natin na yun, yung mga mababa. Hindi natin naramdaman. I am Syndicate. Dito sa Manila kanina, ramdam yung lindol, pero para lang dinuduyan. Grabe sa Pampanga at Zambales highs. Yes, I am Syndicate. Isa ako sa naranasan, naramdaman ko kada dahil nandito ako sa may Pampanga. Fredely, ako yung ate mo na salasalad. Then nung tumawag ka, nasa CR ka pa muso. Timing ko naman tumawag, Ate Freda, nasa CR ka talaga. Pero thank you talaga sa lahat sa mga tropa ko, sa ate kong may kulay ang buhok, na unang-una nang umusta sa akin. Yan. Thank you talaga, Ate Freda. Love you talaga. Aking kasimanwa, nako. Sa lahat na namumusta. Thank you sa inyo. Kaya tinry ko, buti yung ilaw namin, dire-diretso na. Sana lang, diretso na yan. Tikman ko na yung egg sandwich mo. Sabi ni Tio, the cute. Yan. Sarap naman. Nagutom tuloy ako. Guys, hindi pa ako kumain, guys. Totoo lang. Kasi wala pa akong ganang kumain kasi natatakot ako. Baka may pag ganyan ko, baka may biglang mag-aftershock. Kung ano-ano pumapasok sa isip ko. Sa lindol, wala malakas o mahina. Kung malakas yung lindol, luguran mo matibay, swerte ka. Pero kahit mahina ang lindol, pero pag kinalugaran mo, mahina, delikado ka. Tama, Chris. Tama. Kung gaano katibay yung in example ni Chris, kung gaano katibay yung tinatayuan mo, kahit malakas yan, hindi ka walang mangyayari. Pero yung tinatayuan mo is mahina, kahit ay malakas, ano yon? Kung mahina ang lindol, pero yung kinatatayuan mo ay mahina, hindi rin pulido, ay matatamaan ka talaga. Yan ang sabi ni Chris Olo. From Gloria, nang dahil siguro sa pinya, Kuya Paul, kasi si Mana Santa, tapos mga tao busy sa pinya, kaya ayun, ginising siguro, baka nakalimot na magdasal. Ha? Ibig sabihin, yung pinya na yan, totally, Zambales, Pampanga, Bataan, at saka Pangasinan, yun yung mahilig sa pinya, kasi dito lang tinamaan. Ay, naku. I'm yours, slept na, we. Good night, Ate Freda. Ang aming sexy, maganda, at may kulay na buhok na ate. Emma Ramos, pang-5 pa lang ata yung na-marathon ko, lipat na LS ko yun. Abangan ko lang yung changes din sa mechanics. Yes, Ate Emma, may changes yan sa mechanics si kapatid Mark. From Fred Alice's Glory, kumusta da?
Judy Cute, hello, si Syndicate. Yan. Mike Test Vlog. Hi bro host, musta? Hi Emma, musta from Mike Test Vlog? Ito Mike Test Vlog, okay naman tayo rito. Kahit tinawaan ng lindol, pero nandito pa rin tayo. Malungkot lang kasi meron tayong mga kababayan na hindi pinalad talaga. Glenn Dapel, hello kayo pala. Ate Glens, welcome Ate Glens. Yan. Mayong Gab-E, yan. Yung Gab-E sa iyo, Ate Glens. Hello. Yan. Welcome. I'm yours, is at Fredali. Glenn Dapel, hello po sa Pagat. Anong Pagat? Hello po sa Pagat. At Fredali, andito lahat na tinawag na manalo kanina sa kabilang LS. Sino ba nagano sa kabila? Si GB Mix Vlog, Ate Freda? I'm yours, night mo, at Freda Lee. Emma Ramos, I'm Mike's Vlog. Emma, okay na po. Yan. Hi, Glenda Musta from Mike's Vlog. Sir Paul, may PM ako sa'yo. Ay, ganun ba? Sige, check ko, ate. Yan Ate Freda na replyan na kita. I'm yours, Chris Olo. Yan. Finally, si Mike Tess, si Chris Olo, nakalimutan ko iba. Glorious FW, okay lang sa spread. Ari busy na lapit na Ramadan. Yan. Pag nag-Ramadan na yan, si Ate Glo, baka hindi na makapag-whitey yan, Ate Glo, kasi busy na. Bihira na lang. Extreme Fury from YouTube. Saan ba Pampanga yan, kuya? Extreme. Welcome, Extreme. Yan. Yung na buong Pampanga po, pero yung pinaka-epic center niya is Zambales. Pero yung Pampanga na tamaan din, malakas din. Sa may Porac, yun po yung maraming casualty. Sa may Porac, Pampanga, Extreme Fury. Emma Ramos, si Tess Bayo, si Mike's Vlog. I mean, yung present now, kasi couple kayo, Chak. Lakwatcherang FW, hello, good evening po. Yes, good evening sa iyo, Lakwatcherang FW. Yan, welcome, good evening. For the yours, ano na ha, tulog na, we. Nabasa mo natin, Fred, yung reply ko. Lakwatcherang FW, Team Puyatan. Yan. Yes, mag-Team Puyatan tayo kasi nag-aabang pa tayo, Lakwatcherang FW, na baka merong pang mayayari. Pero wala na talaga. Yan. Wala na talaga. I-claim na natin yan na wala na mangyayari pa. Wala na kasunod. Extreme Fury from YouTube. May namatay po ba? Yes. As of now, kanina 9:30, Extreme. Meron na pong 5 namatay. Pero as of now, ongoing pa po yung rescue nila doon. Kasi gumuho po yung isang supermarket doon sa may Porac. Maraming na-trap daw kasi 5:11 po nangyari yung lindol dito sa may Pampanga, 5.7. Kasagsagan ng mag-grocery sila. Kasi yung supermarket na yun, guys, wholesaler yun. Yun yung may tindahan ka, may sari-sari store ka, lahat doon bumibili kasi mura kung meron ka. Kaya siguro nung time na yun, daming namimili. Kaya maraming na-trap sa loob. Pero meron ng 5 confirmed kanina. 2 bata at saka 3 matanda. Pero baka hindi natin alam, baka madagdagan pa kasi ongoing pa yung nila, yung ang tawag nito, rescue. Emma Ramos, nga, couple kayo nakita ko page, pero yun present now. From Glorious, YT pa rin kuya sa umaga lang, hapon busy na kasi start na kain nila dito. 1 month pa tapos matapos Ramadan, Louie. Pang umaga ka lang pwede, Ate Glo. Siyempre, agahan natin. Sige, huwag kang mag-alala. I'm yours at Redally. Sige pa, beauty rest na po. Ganda. Ako maya pa mitulog. Yan, sabi ni I'm yours. Ambot sa imo. Yan. Mamaya pa matulog si Bess. Lokatcher FW, keep safe po always, mga kabayan. Yan, thank you, Lokatcher FW. Chris Ulo, may isang matanda na magsaka ng pader, patay, kawawa. Yan. Marami, bukas yan, marami pa yan, madadagdagan pa yan siguro. Kasi ngayon, gabi na wala na masyadong report or gabi na, madilim.
Pero bukas yan, lalabas na lahat. Kung ilan ba, kung anong casualty, kung ilan nasugatan, ilan yung namatay. Lakwatsang FW, hello Ma'am Glory FW, saan pong country ngayon? Kung saan may Ramadan, doon po si Ate Gloria. Lakwatsang FW, Saudi po. Siguro Lakwatsang FW kasi may Ramadan daw eh. Mag-start na daw Ramadan nila sa saan na ba sabi Ate Gloria? Lapit na daw Ramadan eh. Nasa Kuwait po ako eh. May Ramadan ba dyan? Lakwatsang FW. May Ramadan din sa Kuwait? Sa Kuwait? Sa Kuwait? Yes po. Ewan ko saan si Ate Glo. Saudi or sa Kuwait. Chris, tulog na ako guys. Magdasal po tayo bago matulog, ni awa ang Diyos sa atin. Patawarin na tayo ng mga kasalanan. Yes, thank you Chris. Salamat all Chris ha. Tapos maya-maya ulhot ka na naman nandito. Thank you Chris. Bro, best friend. Good night. Lakwas FW, same lang basta Muslim country. Okay. Mostly mga Middle East ba? Di ba? Nagra-Ramadan. Talong ni Totoy Bato. Oh, good eve po. Oh, maganda naman ang pangalan mo. Parang shout out natin to guys ha. Alam ko first time to sa atin dito sa ating bahay. Si Talong ni Totoy Bato. Yan. Welcome sa'yo, Talong. Yan. Kumusta ka na, Talong? Taga saan ka, Talong? Talong ni Totoy Bato? Lakwatsang FW meron din Indonesia at Brunei. Okay. Basta Muslim na country. Hindi busy ka rin dyan. Lakwatsang FW. Pag Ramadan na rin dyan. Marami rin Asia na basta Muslim. Okay. Talong, taga Pampanga ako, Kabalen. Saan ka sa Pampanga? No ka rin ka Pampanga, Talong? Guys, may another time Kabalen. Lakwatsang FW, yes po. Lakwatsang FW, kakauwi lang, galing party. Buti po to si Lakwatsang FW. Pa-party na lang, Party!
Talong, Kini Lubaw Koy. Malapit yung Porac. Anong balita dyan, Koy? Nalakas niya yun. Lakotsyang FW, mahilig kasi sa party mga tao dito. Ganun. At least, okay, nakiparty-party na din si Lakotsyang FW. Nakapunta ka sa, Koy? Nakapunta ka sa Chuzon? Chuzon. C-H-U-Z-O-N. Chuzon. Alalay po ako nang nag-party taga-Bitbit. Okay lang yan. At least nakiparty, di ba? Kahit taga-Bitbit. Mike, this vlog. Hi, Talong. Itutoy musta? Yan. I am si Syndicate. Ini-update po sa Porac. Diyan po kasi friend ko. Salamat po. Yan. Ini-update, Talong, sa Porac. Tagalogin mo na lang, Talong, kasi meron tayong mga Tagalog. Nag-update po sila sa Porac kasi kanina ang update ko is hanggang 9:30 lang. Alikuroy kakarog ko dumwal eh. Nangangatog ka pa. Talagang di ba? Tagalog mo na lang ko kasi atenta mong Tagalog kini. Para maintindihan po ng lahat ko eh. Sabi ni I am si Syndicate, i-update po sa Porac dyan po kasi friend ko. Salamat po. Yung naapektuhan naman doon I am si Syndicate yung sa yung sa Chuzon supermarket. Hello, Talong, Tol. Nandiyan ka pa? Hindi ko alam ganito pala pangalan ko. Siyempre ikaw gumawa niyan. Siyempre alam yung pangalan mo. Talong ni Tutoy Bato. Yan. Ini-update daw. I am si Syndicate. Hindi daw siya makapag-update dahil hindi naman daw siya lumabas. Pero malapit sila, Lubaw. Malapit guys yung Lubaw sa Porac. Magkatabi yan. Oy, ganun baka hindi masyadong matibay pundasyon ng market. Ewan ko lang kung hindi matibay yon kasi doon talaga yung dumaan eh. Doon talaga dumaan sa papunta sa Bales eh. Malakas lang talaga ate. O malakas talaga. Dito nga sa Angeles, malakas eh. Niyuyog-yog kasi eh. At saka doon siguro talaga yung dumaan eh. Wala na kaming TV. Sira na. Nahulog ba? Kabalen? Hindi matibay yung pagkakabit ng TV. Baka gusto ng TV kasi tumalon din eh. Baka gusto niya lumabasin ng bahay. Baka madaganan siya. Nung tumalon siya, napuruhan. Thank you guys sa mga 42 na bigay ng taas ng kamay at saka sa 10 na nandito. Salamat. Ay, ganun. Sige, matcheck na lang po kayo dyan, Bossing. Oo, kasi may mga aftershock pa yan. I am si Syndicate. May kuryente na po ba sa Porac? Kanina daw po wala kasi. Siguro some part of Porac meron. Pero doon mismo sa may sentro, kung saan may nangyari. Hanggang ngayon wala pa. Kasi nakikita ko nagla-live ngayon eh.
May isang TV station na nagko-cover ng live ng pag-rescue. Talong na ba to 3 days pa yata babalik power dito sa amin. Buong yung malapit sa Porac siguro. Pati Lubao wala, Koy. Out na po muna ako, boss. Sige, thank you ha. Lakwatsyerong FW. Thank you. Ingat po. God bless. Wala man. Ay talaga, dito sa amin kasi sa Angeles, meron na 10:30 kanina. Pero hindi pa alam kung dire-diretso na to eh. Good night po sa lahat. Yes, good night din. Lakwatsyerong FW. Thank you sa pagpasok. God bless. Neiga 123, hello. Yes, welcome po natin guys. Si Neiga 123. Welcome po, Neiga 123. Good morning sa iyo, Neiga. Talong ito, hindi na ako matutulog. Mas malakas aftershock. Yes, tama po yan. Talong nito, Toy Bato. Ako nga, after ko nag-LS, baka hindi na ako makatulog eh. Kasi iniisip ko yung aftershock. Baka meron pa. Kasi 24 hours yan, sabi ng Feebox mag-monitor. Jason Lozano, grabe. Yes, Jason, welcome. Hello po. Welcome, Jason. Shoutout sa iyo, Jason Lozano. Taga saan po kayo, Jason? Pampanga. Saan sa Pampanga, Koy? Angeles ko eh. Morning din sa iyo. Ingat kayo dyan. Lagi. Yes, thank you, Naiga. Welcome, Naiga. Thank you. Good morning din sa iyo. Buti dito naman West Valley Fault. Oo nga eh. Kasi maraming fault yung ang Pampanga. Alam ko 3 yung fault sa Pampanga eh. Angeles po. Angeles ka din. Saan ba ang Angeles? Malapit ka, Clark? Sa Lapungan ko po eh. Sa INS? Anong INS? LNS? Saan po yan, Jason? Sa LNS? INS? LNS. Eric's Vlog, grabe po. Akala ko lumindol kanina. Lumindol lang pala. Oo, lumindol talaga Eric's Vlogs. Welcome sa Eric's Vlogs. Welcome. Shout out sa Eric's Vlogs. Talang totoo ba ito? Mas malakas pa pinatubo. Oo, nung 1991 ba yun? Yung pinatubo. Harap ng SM. Okay. So, okay naman dyan sa inyo, Jason. Ay, Maramos, yung Mabalacat bandang Paporac din ba? Hindi po, Ate Emma. Yung Mabalacat dito po sa papuntang Tarlac. Lagpas po ng Angeles, tapos Mabalacat na po siya, Ate Emma. Opo. Okay naman, Jason, kung ganun, na okay kayo dyan. Yung Clark Airport lang yata yung medyo na may nasirang konti sa Clark Airport. Sa Balantakan, alam mo yun,
Hindi ko alam yung Balantakan Talong eh. Dito lang ako banda sa Angeles, pero hindi ko alam yung Balantakan. Eric's vlog sa sobrang lakas, pati ugat na bunot kaya di na natubo. Joke lang, sabi ni Eric's vlog. Malakas talaga Eric's vlog. Tatay Pedro de Pito. Yes, thank you, Tatay Pedro. Welcome guys from America. Si Tatay Pedro de Pito. Yan. Shout out natin yan, si Tatay Pedro. Yan, guys Nandito uli si Tatay Pedro. Guys. Ramos may kilala mi doon. Okay, thanks. Sa Guagua right side. So medyo malayo na rin yon. May kakilala rin mi. Yun nga, Ate Emma, yung Guagua, yun yung papuntang Porac at saka Lubao. Yan yung banda, yung tatlong yan. Magkadikit yan, Ate Emma. Guagua, Porac at saka Lubao. Sa side yan, sa kabilang side. Papuntang ano yan, papuntang Bataan yan, na way. Ate Emma. Pero yung Mabalacat, papuntang Tarlac na way. Kalakas na oo. Malakas talaga Jason, grabe. Dito nga, harap kami ng AUF eh. Pati nga mga tao sa ospital sa AF, biglang bumaba sa ospital. Grabe kalakas siya talaga. Dinuduyang ka. Mostly yata ng BPO dyan sa Clark. Walang pasok ngayon. Bukas pa yata. Emma, ay ganun, baliktad ko lang yung member ko. Tagal ko na kasi naka-travel bandang north. Oo, Ate Emma, yung Mabalacat, lagpas ng Angeles, tapos Tarlac na. Yung kanina, ano ba yung kanina? Yung Guagua, yan sa ano yan. Pag galing ka Maynila, yung Guagua, Ate Emma, San Fernando exit ka, mag-i-exit sa NLEX. Yan. Pero yung Mabalacat, diretso siya. Jason Lozano ng Mandilo ko tapos Lilindol. Buti hindi ka tumakbo sa labas, tol. Naliligo ka pala, hindi ka tumakbo na walang saplot kasi natatakot sa ano. Talong nito Toy Bato, shoutout daw yung tropa ko si Caleb Chan. Yan. Shoutout natin yan guys from Pampanga din. Pampanga din ba siya tol? Akoy. Si Caleb Chan or Caleb Chan, shoutout sa'yo. From Talong ni Totoy Bato. Yan. Tol, shoutout from Pampanga. Caleb Chan. Yan. Thank you. So shoutout tol, Talong ni Totoy Bato. Yan, thank you. Dami rin nga pala daan sa Pampanga. Yung San Fernando lang ata yung natandaan ko daan. Oo. Pwede ka rin dumaan ng San Fernando, Ate Emma, pag pumunta ang Guagua. Yan talaga pinakamalapit. San Fernando exit. Guagua. Jason, lingwal ko, makatakot ko, arap, pero makalto ko bold. Importante talaga yung harap, no, tol. Basta matakpan yung harap, bahala na yung likod eh. Importante yung harap eh. Talong nito Toy Bato, matutulog ka pa ba? Hindi ako matutulog. Kahit matapos yung LS ko mamaya, dilat na dilat yung mata ko. Siyempre, may phobia na tayo or yung shock mo o yung kaba mo, nandyan pa rin eh. Baka mamaya may babalik or what eh. So at least maganda na yung gising ka kasi prepared. Kesa matutulog ka hindi ka makaano, maalimpungatan ka pa, hindi mo alam gagawin eh. Yes, shout out to. Yes, Ate Jollifee. Welcome, Ate Jollifee. Good morning sa'yo. Jollifee Brands mo, guys. Yan, ang ating ate din na napaka-supportive. Thank you. Welcome sa'yo, Ate Jollifee. Yan, shout out. Yan. Naninibago siguro sa Ate Jollifee sa atin ngayon kasi hindi tayo energetic ngayon. There's a nangyari, Ate Jollifee. Thank you.
Jason Lozano, shoutout daw friend ko, Kim Taeyong. Yes, shoutout natin guys, yung nandito rin sa ating kabalen. Pinapa-shoutout natin kabalen na si Jason Lozano, si Kim Taeyong. Taeyong, tama ba pagsabi ko? Kim Taeyong. Kim Taeyong, bro, Jason. Kim Taeyong, shoutout sa'yo, shoutout. Yes, shoutout natin yan. Para marinig ng mga kabayan natin sa buong mundo. Kim Taeyong from Jason Lozano. Centuries, may naramdaman po kayo kakaiba ngayon dyan. So ngayon wala pa naman. Wala pa tayong naramdaman na kakaiba ngayon. Centuries Mape, thank you for coming. Okay pa naman. Pero kanina after ng ilang aftershock na yung nararamdaman natin. Jason, joke lang kuya, Korean idol ko yun. Kaya akala ko nandiyan sa tabi mo, yung pala Korean idol mo yun. At least na shoutout natin lang, problema yun, Koy. And guys, thank you sa mga apat nagtaas ng kamay. Thank you. Stacy for more prayers. Yes, thank you, Centuries. Mape. Yan, thank you. Isa ka sa mga nagpe-pray para sa nasalanta ng buong nalindulan. Buong apektado. Salamat sa prayers. Hindi lang po sa Pampanga, kundi sa buong mga probinsya na naapektuhan. Yan, ipagdasal po natin lahat na hindi na babalik yung lindol na yan. Talong nito iba to, pero pag nagkalindol, takbuhan na. Oo, ganun din dito sa amin, Koy. Nung nag-umpisa, nagsitakbuhan na lahat. Hindi ka na makapag-prepare talaga kasi malakas na eh. Malakas na talaga eh. Yung mga drill na wala na, hindi mo na magamit yung drill kasi malakas na talaga. Dinuduyang ka na eh. Jason Lozano, meron daw babae hindi na malabas yung paa kaya pinutol na lang. Ha? Kawawa naman yun. Baka naipit. The Master, hello The Master. Welcome. Yan lang guys sa lahat na bagong pasok. Pag hindi nyo pa ako kaibigan guys, mag-iwan lang kayo ng mensahe dyan sa mga palabas ko at balik kayo after ng LS. Yan. The Master, shout out sa iyo The Master. Welcome for coming. Sunod-sunod po aftershock dito sa Cavite ngayong gabi. Dito naman sa Pampanga, kanina sunod-sunod din. Pero ngayon, parang okay naman. Talong nito tayo ba to? Di na importante yung mga material na bagay. Oo. Ako nga kanina, cellphone lang talagang inuna ko binitbit eh. Wala na akong bigla, di ba, nag-umpisa na, biglang patay ng ilaw lahat. Nako, cellphone lang nadampot ko eh. Dampot na cellphone eh. Jason Lozano na-stuck o siya siguro naipit. I'm yours, Vigila po Kuya Host. Yes, thank you, best, I'm yours. Thank you. Ayan sa Syndicate. Abotubaran silang kabiting aftershock. Siguro kasi mahaba yung pero hindi na siguro masyadong malakas. Talong ni Totoy Bato, akala ko the big one. Siguro talong ni Totoy Bato, yung the big one mas malakas pa dyan. Kita mo 5.7, di ba 7.2 yung inaano ng the big one. Ayan nga, 5.7 lang sa atin. Diyos ko, grabe na eh. Ano pa kaya yung 7.2? Durog na talaga yung mga building siguro nun.
From Jim Malek, hello host tropa, nabigyan kita ng thumbs up, pero kinig lang mi sa'yo ha, kasi luto pa mi tropa. Oy, thank you Ate Jem, tropa. Thank you talaga. Buti naka-LS ako Ate Jem, nakailaw sa amin, naramdaman mo yung after ng lindol, Ate Jem. Kunay vlogger host, still watching pa ako, wag ka na matulog host, kasi may aftershock pa daw po, ingat host. Yes, after ko ng LS mamaya, hindi talaga ako matutulog guys, promise. Hindi ako nakakaramdam ng antok ngayon guys, hindi rin ako nakakaramdam ng gutom. Ewan ko kung bakit. Para kahit anong, what Lindol, what happened, trupa? Ay, hindi mo nabalitaan Ate Jem, dito talaga sa amin, sa Pampanga, tsaka sa Zambales. Makikita niyo pa ngayon yung kulay ng buwan. Hindi ako makalabas, Centuries eh. Ano ba kulay ng buwan ngayon, Centuries? Taga saan ka ba, Centuries? The Master, good night, sir. God bless us. Yes, thank you, The Master. Welcome ha. Thank you sa pagpasok dito sa ating munting tahanan. Thank you. Siyempre, kagabi si Tropa Marky nag-ilas, sabi niya lakas daw ng lindol at wala siya, hina na connection. Kanina yun Ate Jem, mga 5:11 ng hapon dito sa Pinas. Wow, matagal bang lindol, tropa? Hindi naman siya masyadong katagalan. Seconds lang, pero malakas. 5.7 sa Pampanga, 6.1 sa may Castillejo, Zambales. Filipina and Slovakia. Hi po, patambay dito. Yes, Filipina and Slovakia. Welcome. Welcome pa sa ating live stream. Filipina and Slovakia. Yeah. Pwede ka tumambay dito sa Filipina and Slovakia. Shoutout sa iyo. Nag-crack yung HRPC at SMTEL. Oo, yung ano din ng SM sa may Pampanga. Yung mga salamin nila, nagkanda basag-basag. Saka yung Clark Airport. At saka yung simbahan ng Lubao. Lubao ba yun? Simbahan ng Lubao. Emma Ramos kasi Pink Moon daw may nakita sa net pero di binasa ng full news. Di rin naman makita dito ganun masikip dami bahaya. Ewan ko kung baka kasabihan lang na naman yun Ate Emma. Black Cock, hello. Black Cock, hello. Welcome. Jason Lozano, yung simbahang madagol nag-crack.
O yung ano yata niya, yung sa side ng Lubao. Parang napudpud yun eh. Kung nakita sa news kanina. Kasi yung mga lumang simbahan, di naman pulido yan, di ba? Yung parang kyesa lang, tapos powder pag ano na siya. Unlike yung mga bagong gawang simbahan ngayon, solid na yan. Yung mga lumang simbahan natin, yun yung unang naaapektuhan lagi. Laki nakabahan ako. Oo, ganoon talaga Black Up. Pag may trahedya na ganyan, talagang nakakakaba talaga. Yak yung name niya. Huwag mo na pansinin yung ano niya, Jason. Diyan ka ba nag-work, Jason? O dyan yung bahay niyo? Itim siguro, ha ha ha, sabi ni Black Up. Ayan, Jason. Pinansin. Pati ba naman yun, pinansin mo pa, Jason? Excuse me, guys. Tulog na ko bahala na sa Lord sa amin. Bye, God bless you all. Yes, opo. Thank you, Jason. Jason Lozano, thank you, ha. Thank you. Thank you, Koy. Ingat-ingat kayo dyan. Ingat tayo lahat. Guys, na nandito sa Pampanga, ingat-ingat tayo lahat. Di ako makatulog, ha. Matulog ka tapos di ka makatulog. Marami naman kaya yata yan, Jason, eh. Di ano kayo, papalit-palit kayo matulog. Marami naman kayo dyan, eh. At least may taga-bantay. May taga-gising. Kung ano man yung mangyayari pa, ang problema kung lahat tulog. Hindi maka-prepared. Voltis 5, hello, greetings from Thailand. Yan, hello, Voltis 5. Thank you, Voltis 5 for coming. Yan.
Kumusta? Voltis 5. Gemini Clay, saan banda yung tropa natin kapatid? Saan na ba yung tropa natin kapatid ko? Kanina po, Ate Gem, tropa, nandito sila kanina. Si Marky natulog na, si Mark, si Ate Freda, yan. Ano na sila. Si Tol Lucky Flores lang yung hindi ko nakita. Shoutout pala kay Tol Lucky Flores. Yan. At saka si Ate Mish, baka nasa trabaho si Ate Mish. Gising ka na ba, Ate Gem? Nakatulog ka ba ng mahaba? Yugel Jimenez Vlogs. Hello. Yan, Yugel. Welcome, Yugel. Yan. Kumusta ka, Yugel Jimenez Vlogs? Yan, shoutout sa iyo. Welcome dito. Darrell Coray. Hello po. Hello, Darrell. Welcome, Darrell. Yan. Thank you for coming sa ating live stream. Si Darrell. Shoutout sa iyo. Shoutout, Darrell. Jimon K, kagising ko lang, tropa, kaya luto me food. Kagising mo lang, mamaya LS ka na. Kami patulog pa lang. Tapos pagising ko, maabutan pa kita at tropang Jem. From that, totoo daw, magkaka-aftershocks daw. Yan nga sabi, talagang nangyayari talaga yan, aftershocks. Pero wala lang nakakaalam kung kailan at saka anong oras yung aftershocks. Pero lahat naman mostly mayroon talagang aftershocks. Kaya yun yung paghahandaan talaga. Usually, Menes Vlogs, kakatapos ako lang mag-LS host. Nag-LS ka din. Pasensya ka na, Usually, hindi ako nakatapos kasi nagkailaw sa amin dito is 10:30 na ng gabi. Kaya bigla ako nag-LS kasi nag-update ako kasi marami na ngumusta sa akin. Kaya sabi ko mag-LS ako nung nagkailaw kahit ang internet natin kanina ay unstable, pero na-try natin after maglindol. Sa sunod, Michelle, pag naabutan kita. Yan. Ate Let Pat, kumusta ho sa lahat? Thumbs up. Tingin ka Ate Let Pat. Yan. Welcome, Ate Let. Yan, ito. Malungkot tayo dahil nga nangyari dito sa atin sa may Pampanga. Yan. Kumusta ka na, Ate Let Pat? From Dalacoray, kung totoo ba? Mostly naman talaga may nangyayari talaga na aftershock, Darrell. Pero walang may nakaalam kung kailan yon. Pero mula pa kanina, nakatuto kasi ako sa Feebox until now. More than 50 aftershocks na yung nangyayari. Yung iba kasi hindi lang natin naramdaman, pero naramdaman ng Richter scale nila. Pero kanina yung ibang aftershocks talaga, mga around, nag-start kasi yung lindol is 5:11. Yung mga aftershocks kanina is mga 6 p.m. past. Yun, malalakas din yung aftershocks kanina. Pero ngayon, mga light na lang, yung mga hindi natin naramdaman. Pero yung Richter scale ng Feebox is nararamdaman nila. So as of now, kanina sabi ng Feebox is more than 50 aftershocks na yung nangyayari. 24 hours pa yan, yung pagmo-monitor ng Feebox ng mga aftershocks kasi yung iba meron pa talaga yan. Usually, Men's Vlogs, naka 3 oras ako. Yan. Thank you. Katsin, naka-LS ka na, Tia Shell. Sa sunod, sana maabutan na kita. Blackout kasi kanina, buong Pampanga. Hindi na Pampanga pati Zambales, nung naglindol. Abaku Buratsky, hello, greetings from Malaysia. Hello, Abaku. Welcome sa iyo, Abaku. Diyan mo na-click ka pa rin, tropa, dalawa kayo ngayon ni WNM ang support ko ngayon sa LS naghalo-halo mga boses nyo kasi dalawa lapi ko ngayon maka-on sa inyo. Oo, naka-ano rin si WNM kanina. Yes, of Lemons Vlogs. Okay, host, be safe po. Yan. Thank you, Yagel.
Thank you sa ano Yeshel ha. Salamat guys na nangungumusta dito sa amin sa Pampanga. Maraming salamat po sa mga nangungumusta sa amin. Ito medyo okay na rin yung sitwasyon dito ngayon. Human Clay, tropa will love your hairstyle. Naka ano ko naka headband, Ate Jem. From Jarrell Constipo dahil kinakabahan, no? Oo nga, hanggat maaari talaga, ako ayoko matulog kasi nag-aabang ako sa mga ganyan. Mahirap kasi guys mangyaring ganyan pag gabi. Sa totoo lang. Pag gabi talaga mangyari yung mga ganyan, makakatakot. Kasi madilim, di mo makikita lahat, tapos biglang mag-blackout, wala ka makikita. Talagang mas lalong nakakakaba pag gabi mangyayari yung mga ganyan. Chinese Green on Fire. Hi po. Hello, Chinese Green. Welcome, Chinese Green on Fire. Yan. Thank you for coming. Shout out sa iyo, Chinese Green on Fire. Yan. I am Syndicate. Anong site po kayo ng Feebox nakatutok? Sa ano ko kanina sa FB, sa Feebox mismo, i-search mo lang yung Feebox. Sa may FB mo, lalabas siya. Chinese Green on Fire, kumusta po dyan sa Pinas, kuya? Ito, medyo okay na rin dito sa Pampanga ngayon. Sa naapektuhan ng lindol din. Yan. Malungkot lang kasi meron tayong mga kababayan na talagang hindi pinalad. Sa ilang seconds lang nawalan sila ng mahal sa buhay. Kumusta po dyan? Sabi ni Chinese. Yan, magsipuntahan muna kayo guys. Wala pa tayong babasahin. Yan. Pinay Vlogger, still watching host. Ingat lagi dyan host. Yan. Thank you Pinay Vlogger. Lagi sa paalala mo. Thank you kabayan. Yan. Nakikinig lang may host, sabi ni Ate Emma. Yan. Thank you Ate Emma. Nagpuyat na naman si Ate Emma. Chinese Green on Fire. Hi, Te Emma. Sabi ni Chinese. Nanood din pala, may ginagawa lang sa laptop. Andun yung marathon ko. Yan. Okay na pala laptop mo, Ate M Connection na lang, Ate M. Pakabit na.
Simba ko. Kurito yan. Hi, Shyness from Ate M from German Clay. Ate M, Maros, hello. Si Sikoy na maganda, musta? Ayan. Musta daw, sabi na ano. Si Sikoy. From Emma Ramos, okay sa bagal at yung speaker buzz sound, malfunction headset ko kaya ito maingay sa row, dito sa row. Baka marinig natin Emma sa labas, akala nila kung sino yung kaaway mo dyan kasi maingay. Bili na ng bago Ate Emma. Hi, si Germany, nalimutan kita greet, busy me sa video sa marathon. Sabi ni Ate Emma. From German Clay, okay lang si Sikoy. Ako din busy din ni. Naghanap ng ring light sa Amazon for vlog. Yan, ang pa ring light na si Ketropon Jem. From Kaloy Santos. Hello po sa lahat at host. Bago po sa LS mo. Yes, Kaloy. Welcome Kaloy Santos. Guys, meron tayong bagong pasok. Si Kaloy Santos. Yan. Puntahan na natin yan guys. Si Kaloy Santos. Shout out sa iyo, Kaloy. Kaloy Santos. Yan. Welcome. Ay, mag-scroll up ka lang, Kaloy. Ang dami nating mga bisita dyan. Wala kanina. Salamat, guys. Sa 49, nagtaas ng kamay. Salamat. Thank you ng marami. Chupain TV. Yes! Nandito naman si Chupain TV. Buti nakapag-break ako dito sa office at naabotang po kita host. Yan. Thank you, Chupain TV. Yan. Welcome. Buti nakapag-break. Anong merienda natin dyan sa break mo? Chupain TV, shout out sa iyo. Anong merienda natin dyan? From Emma Ramos. Meron po naman may isa headset. Nakatago. Baka masira din.
Isang SI lang naman sira ng mga headset. Ba't ganun? Lahat nawala sound ng isang side ng headset. Baka kasi minsan, Ate Emma, nahihila ng bigla. Or hindi sinasadya na nasagi. Tapos nahila. Parang ganun. From Servos Ray Ann, host, musta? Hi sa lahat na nandito. Yan. Servos Ray Ann, welcome din dito. Servos Ray Ann, yan. Shoutout sa iyo, ha. Servos Ray Ann. Welcome. Chupang TV, kapilang host, 3-in-1. Yay. Saan ka ba ngayon, Chupang TV? Saan ka ngayon? Pakapi-kapi ka lang, ha? Servos Ray Ann, hi, Chupang. Thank you, host. Yes, wala pong problema yan. Servos Ray Ann. Thank you sa mga nag-thumbs up dyan. Thank you. Dito sa Eastwood, Quezon City. Hi, Servos. BPO ka ba, Chupaeng? Kasi ganitong oras, break time. BPO ba? Chupaeng TV? Hey, Servos from Chupaeng TV. Yes, po, host. Okay. Kasi alam ko agad kasi yung break time ganitong oras. BPO. Yan, ang mga masisipag natin mga BPO natin. Mga mahilig din sa mga puyaters ang ating mga BPO, lalo ng mga graveyard shift ng mga BPO natin. Talagang papuyatan din yan, di ba? Chupaeng TV. Palakihan din ng eyebags yan. From Gemini Clay at Servos Ray Ann, hello, maganda. Ayan. Magandang Servos, sabi ni Ate Gemini Clay. From Cheng TV, kailangan ka may host para sa magandang hinaharap. Hinaharap talaga, Chupaeng TV, hindi sa kinabukasan. Yes, tama talaga yan. Tama yan, Chupaeng TV. Kayod lang ng kayod. Basta kayang-kaya pa ng ating katawan. Sige, kayod lang. Para sa ating kinabukasan. O sabi mo, para sa ating mga hinaharap. Yan. Kasi yung salitang hinaharap kasi, di ba, pag nandito pa yung mga kasamahan natin kanina, yung mga ibang mag-isip, pag sinabing hinaharap, naku, iba na yung nasa isip nila eh. Chupaeng TV, ay maleta na host, hindi na eyebags. Maleta na talaga, malaki na yung maleta na, hindi na bugs, no? Ay, maleta. Chupaeng TV, naagad yun host kapag ganun. Talaga. Ay, maleta, hindi na pala eyebags. Yan. Palakihan na ng ay maleta yan. Yung iba, truly na talaga eh. Sa akin, pouch pa lang to yung sa akin eh. Oh. Nag-uumpisa pa lang, kaya eye pouch. Chupaeng na agad yung host kapag gano'n. Yan, chupaeng na talaga yan agad-agad. Chupaeng TV. Kaka-whitey mo siguro yung host, kaya may eye pouch ka na. Oo, simula na nag-whitey ako, nako. Tumubo na ng konti yung aking eye pouch. Ano kaya susunod sa eye pouch? Wallet? iWallet? I am si Syndicate. Kapag huba kung sakali lumindol ulit sa Porac na wag naman sana, maramdaman nyo pa po dyan sa Angeles. Siyempre, kasi yung malawak naman yun yung sakop ng lindol eh. I am si Syndicate. Malawak yun, hindi lang naman sa isang lugar lang eh. Actually, probinsya talaga yun. Yung naramdaman, hindi lang sa isang probinsya lang. Malawak yun. Chupaeng TV, kanina po naramdaman namin sa Pasig. Oo.
Medyo hindi masyadong malakas na dyan sa Pasig eh, Chapaing. Dito talaga sa Pampanga malakas. Thank you guys sa 49 na nag-thumbs up at saka sa 7 na nandito. Umuuga na. Hindi yung webcam ko kasi nakadikit sa PC. Pag umuga yung lamesa, uuga din siya oh. Oo, nakita ko yung post nung lumindol doon sa SM Pampanga. O sa SM Pampanga, ano lang, slight lang yung sa SM eh. Yung ano lang sa taas, yung pangalan SM Pampanga, parang ganun-ganun lang yun eh. Tapos yung salamin sa ibang-ibang kiosk doon, sa Watson, sa ano pa yun yung iba, sa mga inasal yata yun. Yung mga salamin na dingding, yun ang kalabasag. Pero yung pinakakawawa talaga yung nandun sa may Porac, yung sa supermarket na gumuho, yun talaga yung maraming ano doon. Maraming casualties doon. Hanggang ngayon, nag-aano pa rin sila doon. Nag-recover kung baka meron pang naipit doon sa ilalim o ano. Ilan ang casualties doon, host? Kanina kasi sa balita, mga 9:30 ako nanood eh. Yung namatay doon, umabot na ng 5. For until now, hindi pa sila nagpalabas uli kung meron pang dumagdag. May 2 bata na namatay kanina eh. Bali 5. Tapos marami nang nasaktan. Maraming kasugat-sugat, mga ganun. Kasi hanggang ngayon, tinatanggal pa rin yung mga ano doon eh. Yung pader na ano ng supermarket, yan, yung mga bubong, kisame. Kawawa no, o kawawa. Sa isang ano lang no, seconds lang. Siya maling kay tropa parang pagod ka. O pagod siguro kanina kasi siyempre talagang ano tropa, hindi mo alam kung anong gagawin mo kaya napagod. Napagod sa kaiisip, napagod sa ano, napagod sa nervous, na trauma. Sige, salamat. Balik na muna ako sa floor. Baka hinanap na ako doon. Sige, thank you, Chopin TV ha. Thank you. Salamat, Chopin TV. God bless you dyan. Ingat sa work. Darrell Ignacio, hi! Yes, Darrell. Welcome, Darrell Ignacio. Shout out sa iyo, Darrell Ignacio. Welcome dito. Basta ikaw host, God bless you din po and stay safe. Welcome. Thank you, Chopin TV. Yan. Ingat lagi dyan sa work. Yan. Huwag masyadong puyat, kahit puyat na. Thank you, Darrell, for coming, Darrell Ignacio. Yan. Mangisda ka na lang dyan. Scroll mo sa taas, hanggang sa taas dyan. Mangisdain mo na lahat yan dyan.
Alan Nicolas, 42. Yan. Thank you, Alan Nicolas. Welcome sa iyo, Alan Nicolas. Jemaline Clay, inaantok ka na, Lindol Tropa. Inaantok na. Antok ka na sa Lindol Tropa. Hindi pa nga ako inaantok eh. Kasi Tropang Jem, siguro na-trauma pa or ano. Nawala yung antok. Hindi pa nga tayo naghapunan, guys. Kasi busog pa tayo sa nervyos. Ganon. And guys, meron na lang tayong 14 minutes. And guys, tayo magko-close na rin. Para magmumuni-muni. Magdadasal. Grabe energy na dalawa ni VM sa LS. Ako bumabawi lang, Ate Jem, kasi mula kahapon, Saturday, Sunday, hindi ako naka-LS, Ate Jem. Kasi yung connection namin no nawawala-wala na. Yun na pala yung ano. Yun na pala yung sign. Mas grabe yung energy ni Tol kasi meron pa siyang bit-bit na bata. Di ba? Pinapatulog. Oh, inaabangan kita. Oo nga, inaabangan kita. Sabi ni Ate Emma. Si Ate Emma, yun yung inaantok na. Ate Emma, sigurado inaantok ka na dyan. Oo, nawawala na. Nawawala rin yung antok mo, te. Nawawala rin yung antok. Kasi maaga na, te. Tanghali na naman yan magising sa te mamaya. Yes, nakakita mi ng maganda ring light for vlog. Malapad siya, Ate Jem. Mura lang yata dyan no? Nakalagpas na naman kasi sa midnight hour, sabi ni Ate Emma. Ay ganun ba? Pag lumagpas na, hindi na makatulog? Ako malamang tanghali na yun bukas magising. Tama, yan. Sinusulit nga Ate Emma yung araw. Malamang bukas ko gising ko nun yan, mga alas 10 na naman yan. 10 or 11 a.m. $150 tropa. Dollars? US dollar?
Almost 8,000 din dito sa Pinas, Ate Jem. Maramos, yes, hirap na minsan, tinatry ko nagising din ng alanganing oras. Ako, hanggat inaantok ako, Ate Emma, talagang tuloy-tuloy yan. Minsan nga, ano na oras ako nagising? Alas 11, alas 12 ng Pilipinas. Si tropang Ate Jem, naka-LS pa, tibay din sa ano ni Ate Jem. 5 hours, 6 hours mag-LS. Ako ngayon hanggang 4 hours na lang or hanggang ano na lang eh. Pagkatapos yung tropa, ako next mag-LS. Yan, kami humihilik na. Si Tropang Jem. Kakasimula pa lang, tapos pagising ko niyan, maabutan ko pa yan. Grabe yan, tibay din ni Tropang Jem mag-LS. Ayan, so magbabay na kami dahil dito na nga si nanay, nagkakain kami. So, yun, so, at least namin sa iyo, pagkakataon dito, nakakalimutan ko ayun, maraming salamat natin. Hello, baby, sabi na natin dito. Ayan, sige po, babay na po muna. Babay ate, ID, ayan, mag-isa po kayo sa bye-bye, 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 bye-bye. Nakikita niya kasi sa video sa laptop. Hindi ko mag-edit. Ano yung tingin niya sa monitor o bagong recent skillers? Ayan, naging siya. Ayan, ayan, bigyan sila ng isang anak. Ayan, so I think most. Pag may nakita pamimaya, respontan ko pa saglit, lalo na makatulog, lalo di makatulog. Pagkatapos ko maya, Ate Emma, si Tropang Jem papalit. Nako, yan, baka hindi ka makatulog talaga dyan kasi si Ate Jem, nagsisimula pa lang yan. Ako, papasok ako kay Tropang Jem bukas pagising ko, nandyan pa yan. Kumpiyansa ako, nandyan pa talaga yan sa Ate Jem mamaya pagising ko eh. Why, Maramos, ako naman next. Yan. Ayan, Ate Emma, mag-prepare ka na kasi ilang minuto na lang. Mag-i-end na ako. Si Tropang Jem papalit. Hindi na talaga makatulog si Ate Emma. 24 hours na co-host Tropa. 24 hours ka nang gising, ang tibay mo naman. Jem, grabe ka. Uy, matulog ka naman, uy. Kahit pa paano, baka maya bumagsak yung katawan mo. Nako. At saka napaka-supportive pa naman ng hobby ni Tropang Jem. Natawa ako dun eh. Hindi ko makalimutan eh, Ate Jem. No kissing na, no kissing. Wala na daw kiss. Nagtampo. And guys, 5 minutes na lang tayo. Yan. Si Ate Jem ng papalit. 5 minutes na lang tayo, Ate Emma. Sana after 5 minutes, makakain na ako nito.
Ate Jem, mag-prepare ka na. 5 minutes na lang. Oo nga, sabi niya, okay, no more kiss. No more kiss, no kiss na. Ambusin mo, kaon ka na, Kuya Host. Yes, Bes. Ano na lang, Bes? 4 minutes na lang, Bes. Tayo mag-i-end na. Tsaka sana makakain na ako, Bes. Hey, kaso low volume na ako kasi dumating na kasama ko. Sarap pamagin ko from work. Kaya di ako napansin si CJ Malin sabi yun. Ambot sa imat, Jem Malin, haro-haro. Sige, mag-ready muna ako, ha? Oo, sige, Ate Jem. Kasi ano na lang, 3 minutes na lang, Ate Jem. Hi sa lahat, kanina pa ako dito, host, nakikinig lang sa'yo. Ay, Ate Jollify. Ayan, Ate Jollify, ano na lang tayo, 3 minutes. Tiga, Ate Jollify. Sana, pag-pray nyo guys na makatulog ako ng mahimbing. Gusto ko matulog kasi kinakabahan ako. Kain ka na, magkasakit ka niyan. Di naman, try natin makakain yan. Makakain tayo niyan. Emma Ramos, base si Gemalin as long as mulat pa mata ko. Guys, nagka-countdown na naman tayo. 3 minutes na lang. 3 minutes, and 10 seconds. Yan. Si Ate Emma talagang lumalaban na to sa puyatan din. Buti pa to si Ambot. Lumalaban din sa puyat kasi puyaters na talaga yan. Dalawa yung nagsasalita dito. Late ang isa. Late ba ang isa? Hala, dalawa nagsasalita talaga. Isa lang naman nandito Naku, baka iniingkanto ka na dyan. Bes. Pinay Vlogger, dito pa ako host. Ay, thank you, Ate Pinay. Yan, Ate Pinay, 2 minutes na lang po tayo. Yan. Ate Pinay. Thank you din sa pagstay. Ambot sa imo si I'm yours. Si dalawa pala. Yung anino mo pala, bukas din. Bes, yung anino mo. Ha. Kaya pala may umaeko kasi si Anino nandyan. Oo, late magsalita. Late bloomer siya. Ayan guys, 1 minute na lang tayo sa lahat-lahat. Si Ate Gemalin guys yung papalit. Yan. Sa lahat guys na pumasok sa LS, sa lahat na nangumusta sa akin, sa lahat na magpipray sa buong Pampanga, hindi sa buong Pampanga, kundi sa lahat na naapektuhan ng lindol. Yan, sa lahat ng nag-offer ng prayers nila. Yan. Thank you sa inyo lahat. Yan, God bless you all. Yan. Pinay Vlogger, kumain ka na host. Yes, sana makakain tayo nito. Yan. Kain tayo host, still watching po. Yan, thank you Ate Pinay. Natutuwa ako kasi parang echo mo. Pinagkatawan yung echo ko. Hello po. Yani, magko-close na po tayo, Yani. Thank you. Nakapasok ka pa, Yani. Elitalo, yan. Musta po kayong lahat? Yes. Magko-close na rin tayo, Ate Yani. Yan. 3 hours and 30 minutes na po tayo. Thank you, Ate Yani. Next time po. Yan, Yani Elitalo guys, nakahabol pa pero sad to say, magko-close na tayo Ate Yani, yan. Kasi tayo'y magmumuni-muni pa, magmamatsyag. Oo, nakahabol saglit. Thank you Ate Yani. Tayo po'y magmamatsyag pa kung ano pang kasunod na mangyayari. At yan, wala nang mangyayari. Kiniklaim na natin na wala nang mangyayari pang kasunod.
na lindol. Ayan. Pero kailangan natin magmatsyag. Yan, thank you Ate Yani ha, kahit papaano. And guys, sa lahat, hindi ko na kayo isa-isayin. Ingat po, I will pray for you host na makatulog ka po. Yes, thank you Ate Pinay. Yan, kahit papaano, sana makatulog tayo. Para bukas, kahit namang mangyayari, ay tayo'y matinong isip. Matinong isip talaga, no? Ingat po kayo dyan. Thank you Yani ha. Sorry Yani, kasi na-timing na mag-out na rin tayo. Next time po, Yani. And guys, ulitin ko, thank you sa lahat guys. God bless you all. Salamat talaga guys. Thank you sa lahat. Best, thank you best. Lahat, thank you. Tayo po yung magpapahinga na. Sana yung makapagpahinga tayo lahat. Yes. God bless you all guys. To God be the highest glory. Yan, thank you guys. And good morning, good night. Thank you guys. Love you all. Thank you, Ate Yani. Thank you. Yan, bye-bye po lahat. Ate Pinay, yan, Ambot, yan. Ate Emma, yan. Ate Jem. Siguro guys, naka-live na si Ate Gemaline Clay. Yan, yun po yung papalit guys. Night na guys. Thank you. Love you all guys. See you mamaya or bukas. Bye-bye!